But the fact that he has not been appearing in these uh, uh, hearings, in this committee, just shows that he has no respect for this committee. It just shows that uh, he acts like a gun. To ask the sergeant of arms, to directing the sergeant of arms to uh, bring the honor of bringing Pastor Kibuloy to the house uh, premises is hereby approved. Okay. Nakuntim na si Pastor Apolo Kibuloy sa Kongreso. At maliban dyan, ipinasa kanina ang House Bill 970 para i-revoke prangkisa ng SMNI ni Pastor Apolo Kibuloy na umano. Ayon sa kanyang mga ambugado, di na ito ay pinag-aari ni Pastor Apolo Kibuloy. At may pahayag na, binasag na ni BF, VP Sara ang kaniyang katahimikan kaugnay sa matalik niyang kaibigang si Pastor Apolo Kibuloy. Ano ang kanyang pahayag? Tatalakayin natin. Welcome, kumusta? Muli ito niyo lingkod, Brother Talibong makasama ninyo para sa punto por punto natin ngayon. At naglabas na ng pahayag si Vice President Sara Duterte, mga kapatid. Kaugnay kay Pastor Apulo Kibuloy. Mga kababayan, ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apolo Kibuloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kibuloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. 'Yon ang uh, uh, pahayag ni Vice President Sara Duterte dahil nagtatago may takip sa mukha yung mga witnesses. At dahil diyan ay mga di mapatunayan ang kanilang kredibilidad. Una, alam naman natin uh, mga magagaling na uh, abogado ito sila, di po ba? Meron nang inilabas na affidavit itong mga nagreklamo. Sinumpa ang salaysay yon. At alam naman ng karamihan, pag sinusam, sa, salaysay na sinusumpaan, sa harap ng abogado, nangangailangan yan ng dalawang valid ID para magpatunay sa kanilang katauhan. At kung naalala ninyo yung sinabi ni Atorne Hare Roque na uh, isa din sa mga abogado ni Pastor Apolo Kibuloy. Itong mga witnesses na ito, recycled witnesses to. So therefore, kung recycled witnesses, ibig sabihin, alam nila kung sino ito. Buksan muna natin sa panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you have instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit, may always be truly wise. Rejoice in his consolation. To the same Christ, our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, welcome, mga kapatid sa ating live streaming. Live streaming natin, at kung bago lang kayo sa ating channel, inaniyan natin na uh, magikayat sa ating mga kapatid na katulikong magsubaybay, magtanong, papasok sa Zoom. doon sa link nila ni Bro Jando. Huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe, at huwag kalimutang pindutin ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo, mga kapatid. Mare kayo magkasuporta sa ating channel sa pamamagitan ng Super Chat sa YouTube, o Super Thanks, o kaya membership. So, ako ang magtalakay ngayon sa punto por punto at Uh, pinili ko itong bago pa lang, no, ngayong araw pa lang, may inilabas na uh, contempt order na naman yung kongreso laban kay Pastor Apulo Kibuloy. At ipinasa ang House Bill number 970 para marivok ang prangkisa ng SMNI. Welcome muna sa lahat ng mga uh, pumasok ngayon. No? Hello. Si uh, Lien Ice Official. Good evening po. New subscriber watching from Singapore. Hello kapatid. Si Alfredo Liarinas. Good evening watching from Calbayo, Western Samar. Si the, the Modeliver. Oh, ah, uh, palagi itong nagsubaybay sa atin. Soking-soking na ito. Si Asis uh, Luz Mibinda Fiedad. Si Sacred Heart and Immaculate Heart. O, oh, si uh, Talia. Aba, pag ganyan, huwag nang butuhin si Sarah Inday Duterte. Si uh, Tius Tuesday May, Duhay Lungsod. Good evening po, watching from Hong Kong. Si Happy Life Vlog. Good evening po, mga kapatid. Si Rita Ries. Magandang gabi, uh, Bro uh, Windel. Si Damo Peace evening, Bro James. Jolberta Coloma. Uh, Good evening, Bro Windel. Watching from Panglao Panglaubul. Oi, Ah uh, mga ninuno namin diyan sa, no? uh, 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 sa tangnan, no. Ah family ah family name Boon. No diyan sa Tangnan. Kumusta kayo diyan? Si Jing Tausa. Good eve brother Windel. God bless. At sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay ngayon. About naman sa ating pananampalataya at katwiran oh, o sa Dipulog City. Nandun si Father Darwin, si Jufiel uh, Dimasuhid uh, sa Dipulog City. So bukas, pagsikapan ko makapunta sa katedral para sa lecture. Si, uh, God uh, si Bert uh, lagi rumil Good evening, Bro Wendell. Oh, sa lahat natin mga kapatid dyan na sumusubaybay sa atin. Si Rodrigo Botcon, good evening everyone, Bro Windel Talibong, mga CFD at mga punto por punto team, God bless us all, more power watching from Pitos Cebu City. Si Elmo Remigio, Bro Windel, akala ko matalino si Sarah at Imee Marcos nag-advertise pa ng Women's Month pero di ipinaglaban ang kababaihan. Yaks! Oh, yun daw. Oh, is, ano to? Exotic. show o, oh, yun. Uh, Ruil Okba. Si Ronald F. Lutio. Good evening, bro. Wendell watching from Bugo, Cebu City. Sa lahat, Delphine Rabago uh, Samwangga City. Kumusta kayo? Okay. Uh, di na natin patatagalin pa, mga kapatid, uh, tatalakayin natin ito uh, kasama sa punto por punto. Dahil ako ang inaatasan ngayon sa uh, punto por punto. So, pasok muna tayo. Pero kung sino man sa inyo gusto papasok sa Zoom, no, pwede kayong sa punto por punto Facebook page nila ni uh, Father Darwin makapasok nan nandun ang link. Dahil kung ilagay namin sa YouTube ang link, ilang bisis na kami pinasok ng mga uh, tinatawag ni Brodjan alien. Ano yung alien? Yung uh, mga... Um, ito na... Um. So, so, so. Okay. So, ito na. Mm, mm, sandali. Eh, okay. Di, di pa sila nagsimula. Mm -hmm. so, di pa nagsimula. Okay. So, sandali. Uh, intayin muna natin na magsimula ang punto por punto. Okay. Ito na. Um, thank you for joining, and we are going to live in three, two, one. What? The Mga kapuntos, may mga tanong pa ba, ba kayo na naghahanap ng kasagutan? Hindi na kailangan pang magtanong sa ibang sekta ng pananampalataya sapagkat mas lalong lumalakas pa ang ating programang Worldwide Catholic Bible Study sa pangunguna ni Reverend Father Darwin Gitgano kasama ang mga kilala at mga batikang defensor ng pananampalatayang katoliko. Worldwide Catholic Bible Study Sa tima, mga kaigsunan, nganong matuod niya iglesia ang simbahan katoliko, o sara ang hinungdan o gusaray rason. Tungod kay gitugod kini sa atong ginoong Nisong Kristo. <laughs> Ayan. Wait lang. Tama ba yan? Ayan, sa mapagpalang umaga, tanghali gabi. Mga parade at mga panalig natin kay Kristo Jesus. At again po, no? ako nga pala si Brother Aljan Bagatnan o Mr. 721 Catholic. Ngayon niyo pong host ngayong gabi. at lagi po nating ipa alagi lagi pong ipinapaalala sa atin ng buting pari na simulan po natin. bago po natin, pisahan ng ating programa. Tingin po natin ang gabay at patnubay ng ating Panginoong Diyos. Kaya ito na po, simulan na po natin ang opening prayer by Ate Edna. Okay. Salanghala so, ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng na mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig ipadala mo ang iyong espiritu at sila'y malilikha. At sa gayoy, mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay, magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Again, sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Again, isang mapagpalang umaga tanghali gabi po mga panalig namin kay Kristo sa laging nagapang dito sa ating programa Punto por Punto. At ngayong gabi mga kapatid, no, lang po kayo tumutok at buksan ang ating puso't isipan dahil po napakagandang topiko ang ilalatag po ngayon ni Brother Windil Talibong kung saan po eh, ipapahuli na daw po si Pastor Apollo Kibuloy. Pero siyempre yan mga kapatid, no, bago po natin simulan ang programang o... O topic yan, Bigay po muna natin sa ating kasamahan sa kanilang pagbati o oh greetings. Unahin po natin ang kasama po natin dito sa Iloilo -ilo ng katotohanan ating pag-usapan, Brother Romel A. Palma. Brother Romel? Brother Romel? Ayun po mga kapatid, no? si Brother Romel Palma po kasi baka mo sa ano sila oras po sila oras po siguro nila ngayon ng family prayer nila no at idako agad tayo dito kay Kaabag sa simbahan o Brother Junry. Brother Junry? Yes good evening Brother Aljan at sa lahat ng mga kapuntos na nakatutok na po ngayon sa programang Punto por Punto Welcome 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 at uh, siyempre, no, um, shout out lang po natin ang atin pong mga nakapasok na rin sa atin pong uh, uh, mumunting tahanan. Si Sister Lee Ren at kay Sister Emily Suarez, Mac Andoy, Ronaldo Pagkalingawan at kay Sacred Heart and Immaculate Heart. Happy Life Vlog! Sabi niya, shower out, kaabag! Kay Rosa Blanca. Yan, da, yan. Dan Danda Kuykoy, Shout out. Emilia Emilia. Kay Malbas, Sister Malbas. At ang ating po moderator na si Sister MJ Tumang. Gayun pa man. Isang mapagpalang gabi ulit sa lahat. And shout out! Ayan. <laughs> Napaka-energetic -energ ni Kaabag na Simbahan. Dako agad tayo sa greetings ni Brother Tata Rosal. Brother Tata,

kabisita kami kakahapon uh, punta ng Adipulog. Uh, so, bisita kami bago nag uh, punta ng uh, bago Uh, nakapunta ng dipulog uh, ay nakabisita kami sa parokya ni Father Rene Rubianas kaya balag taga-subaybay sa Punto por Punto Father Elias Tabuco sa, sa Panalag at Father uh, Jason Panagiton sa Santa Cruz Clariville uh. Doc Claridel na parokya. Sa lahat na tayong magkasamahan sa tema rin punto punto per punto at nandiyan sa Zoom. Magandang gabi, umaga, tanghali sa inyong lahat mga kabatid. Sana nasa mabuting kalingan ng lahat. God bless us all. Back to you, Brother Jandar. Brother Ahitian, maraming salamat. Ayun, thank you so much, Brother Tata Rosal. At uh, Brother, eh, check ko lang, Brother Edna, Brother Junry, narinig ako, bro. Malino naman pero parang mali yung brother Edna mo. <laughs> ah. <laughs> sorry, sorry. Yung <laughs> <No>, brother Edna. <laughs> okay. Dako na agad tayo sa greetings ni isang greetings mo Brother Windel Talibong. Brother Windel, good evening. Hey, uh, good evening sa lahat ng mga kapatid lalo na diyan sa Adipulog City. Uh, sa Ngayon, sila si Father Darwin nandiyan sa Rojas. So, bukas wala ako dahil uh, magsama kami ni Father Darwin sa katedral ng Adipulog City. So, sa uh, schedule natin, kasama si Brad Tata, ngayon, Brad Roley, ngayong DC Size, DC City, sa Iligan City, Lintin Recollection. Sa uh, 22 diyan sa katedral ng Cotabato City 23 24 diyan sa uh, Amotia uh, di Diocese at 26 diyan sa uh, Sapa Diocese ng Iligan. So kita-kita tayo mga kapatid. Ayun, thank you so much, Brother Wendell Talibong. Uh, pasensya na po talaga ang kapatid. Halatadong pagod. At <laughs> uh, dako agad tayo sa isa sa pinaka-importanting uh, bahagi ng ating programa, ang pagbabasa po ng ibang helio at pagbibigay nito. Uh, at bibigay naman po natin, e, bibigay po sa atin yan, ang ating kapatid muna sa Japan. Ito po si Brother Angel Santos. Brother Angel, good evening. Yes, salamat Sister Aljan. No? <laughs> Sesi <laughs> tinawag mo brother and. So, so Edna. pagod lang pagod. <laughs> so salamat po no? salamat sa Diyos muli no sa mapagpalang umaga hanggang gabi. No, salamat sa Diyos nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isang na gabi na banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan na po. Napakahalaga ng ebanghelyo. Yeah no uh, biruin mo hindi yung mga maraming tao hindi nakakapagsimba no gabi araw-araw uh, so at least dito sa punto punto na ibibigay po natin no ang ibang ng ating Panginoon so Kristo bakit mahalaga sa pagdating pag sa huling araw ang sabi ni Jesus ang salita ko ang hahatol sa inyo napakahalaga sa kaligtasan pala ng ebanghelyo ng ating Panginoon sa Kristo, no? So ang isa sa mga salita niya no na uukom sa atin pagkamatay natin haharap tayo sa kanya. Walang padri-padrino doon, no? Kailan dalawa at alam niya kung anong ginawa mo sa lupa. At isa sa mga ano no uh, sinabi ng ebanghelyo, paalala ng ebanghelyo na ang sabi niya dun, dito sa may may karamdaman no 38 years. na sabi niya? Oh, magaling ka na huwag ka na magkasala. So kasalanan, no? Yun ang isa sa pinaka, ano, no? yun, ang, yun, yun ang keyword, no? Sin. Kasalanan, no? Um, sa, kaya pa nagkakasakit ang mga tao dahil sa kasalanan at hindi lang po yun, paalala, no? Sa huling araw, hahatulan tayo. Kung ikaw ay makasalanan, hindi ka makakapasok nagpapaalala po sa atin ang kasalanan no hangga't maaari, tanggalin na dahil hindi natin alam po anong oras at araw tayo kukunin ni Lord no maharap ah, sa kanya makahirap so uh, kaya nga sabi ko nga lagi pigil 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 pa no kung ano man ang kasalanan na yan pigilan sa isip sa salita at sa gawa at sa iyong pagkukulang ngayon po, dumako ta- po tayo sa pinakamahalaga ng no? Ebanghelyo. Siyempre, ito mismo sa, ga sa galing sa bibig ng ating Panginoon So Kristo na maghuhukom sa atin lahat. Ito po ni Ayon kay San Juan, chapter 5, verse 1 to 16. Pag nilayan po natin, makinig ang may pandinig. Lalo na po yung mga hindi nakapagsimba kanina. Sabi rito, pagkaraan nito'y dumating ang pista ng mga Hudyo at pumunta si Jesus sa Jerusalem, sa lungsod na ito, malapit na pintuan ng mga tupa ay may um, ay may uh, malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. Inihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang anumang ang mauunang lumusong pagkatapos, makalawkaw ang tubig, ay gumagaling. Anuman ang kanyang karamdaman. Doon may isang lalaking 38 ta taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, Ibig mo bang gumaling? Sumigaw ang may sakit. O sumagot ang may sakit, sabi niya, Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig, patungo pa lamang ako ay may nauuna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay gumaling ang lalaki, dinalangkang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga, kaya't sinabi ng mga hudyo at, at sa lalaking pinagaling, araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na mo ang iyong higaan. Ngunit sumagot siya, Ang nagpagaling sa akin na nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siya'y tinanong nila, Sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Yesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos, nakita ni Yesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, Magaling ka na ngayon, huwag ka nang magkasala at baka may mangyari sa iyo ng lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Yesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Yesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Yan, ang konting pagninilay lang po ng Ibanghelyo ng ating Panginoon ngayong araw ng um, uh, Martes. No? Uh, maikling pagninilay pero napaka-inspiring napaka po ng ating Ibanghelyo. No? Ito, pansin ninyo dito, dalawang bagay ang mapapansin nyo may isang may sakit, no? 38 years. Grabe, no? Yung nga, 38 days ka lang magkasakit, no? Para nagre-reklamo na yung mga tao. 38 days. Ito, 38 years. Pero ang mapapansin mo rito, tingnan nyo po, no? Hindi siya nawala ng pag-asa. No? Nanatili. Nanatili siya doon sa isang sa isang lugar na kung saan na pwede siyang pagalingin ng Diyos sa pamamagitan ng ng isang tubig na Um, sa Bethesda na kinakalaw-kaw daw ng anghel. Pansin ninyo nandun lang siya lagi. Bagamat mahirap sa kanya, maraming nauuna, pero hindi siya nawala ng pag-asa, kapatid. Sana makakuha tayo dito ng, ng, ng aral na for 38 years, grabe. No? Pero hindi po siya nawala ng pag-asa oh. na natili siya roon. At anong resulta? nasumpungan niya si Jesus at siya pinagaling. Pero may isang ano rito, no? may isang makikita natin, may isang susi pala rito kung bakit may dahilan, kung bakit pala siya may sakit. Maraming beses na natin narinig ito. No? Isa na naman ito sa sinabing ni ating Panginoon Kristo. Magaling ka na, huwag ka na magkasala. So, paalala po sa atin ito lahat, no? Lahat ng mga may sakit, may karamdaman, baka hanggang ngayon hindi pa kayo nagkukumpisal, hindi niyo pa pinagsisihan ng mga kasalanan. Yung pala yung yung tinatawag na keyword doon, yung pala yung susi, no? no? Kaya pala sa Ecclesiastes chapter 38 verse 9 to 10, ano sabi doon? Anak, kapag ikaw ay may sakit, dumalangin ka sa Panginoon, pagagalingin ka niya at ano sabi doon? Sabi niyo doon sa 10, pagsisihan mo yung kasalanan at talikdan, no? Ang lahat ng mga masasamang gawain. So yung pala yung susi kapatid. Naalala ko isang pare, uh, seven, kailan lang po, no? Uh, nag, nag, ano siya ng 75 years in uh, being priest, 93 years old na po pare, ang lakas pa. 93 years old, 75 years in, in being a priest. Imagine niyo kung paano siya nakatagal doon. And one of the one of the um um, very good message na sinabi niya ron. <clears throat> sabi niya, napakaganda ng mensahe Yung huling part lang po, ano sabi niya? Bakit siya nagtatagal bilang pari for 75 years? There is hope and trust in the Lord. So sa kabuuan yung pala yon, no? Ang sikreto, no? Sa ating lahat ngayon, ang pagpapaalala sa atin, kung may problema ka, may kasakitan ka ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa. Manatili ka, pagsisiyan mo yung kasalanan. Yun na nga, manatili ka, pagkatapos yung pag-asa nandun, tandaan mo kapatid, sa Diyos, no? magtiwala ka lang. Darating ang oras in His in God, God's perfect time. Lahat ng kahilingan mo ay bibigay niya kapatid. Amen. Yun lang po, naway gabayin tayo ng Banala Espiritu ngayong gabing ito. To God, be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Aljan, and good luck uh, sa'yo, Bro Wendell, for your topic. Alright. Thank you so much. Go ahead, Waljan. Ang mo kasi nag nag ano. Mm -hmm. Father Angel Santos at uh, di ko alam na nangyari dito. Ah, uh, ba sa yun po no, ah uh, ito na po pagbigay ko na po sa inyo ang topic yung ilalatag ni Brother Windel Talibong. Brother Windel, go ahead. But, but the fact, fact that, that he has, has not, not been, been appearing, appearing in, in this uh, uh, hearings in this committee just shows that he has no respect for this committee. It just shows that uh, he acts like Gagnuti hit to ask the Sergeant of Arms to directing the Sergeant of Arms to uh, bring the honor of bring Pastor Kibuloy to the house uh, premises is hereby approved. Yon, ganina lang yan na uh, na isil, ilalim na si Pastor Apulo Kibuloy ng contempt order sa uh, Kongreso at naglabas na din. Ipinasa ang House Bill 970 para i-revoke yung franchise sa uh, kanyang registration, ang SMNI. So, bagulang lang, naglabas din ng pahayag si Vice President Sara Duterte binasag niya ang kaniyang katahimikan kaugnay sa hearing dalawang magkahiwalay na hearing Kongreso at Senado at ayon kay Vice President Sara Duterte mga kababayan ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Kibuloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kibuloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Yon ang opisyal talaga na pahayag ni Vice President Sara Duterte. Dahil alam niyo na siguro na si Pastor Rapulo Kibuloy naglabas ng uh, labing pito na conditions para makaharap siya sa asinado uh, At isa sa mga conditions na yan, dapat tanggalin yung atakip sa mukha. No? At meron pa sa kondisyon. Ilabas ang script. Yung scripted daw. So, ibig sabihin, uh, gusto niya ipalitaw na siguradong sigurado siyang scripted. At yung nagbayad. No? Parang questionably talaga. So, Ayon kay Vice President Sara Duterte dito sa kanyang official na pahayag na ang mga mga nagreklamo ay nagtatago sa sarele at di napatunayan ang kredibilidad. Pero batay din sa hearing bilang witness, meron silang sinusumpaang salaysay. At alam natin, pag merong sinumpaang ang salaysay, bago yan, sumpaan nila, nangangailangan niya ng dalawang valid ID. O, yun talaga ang ah, kailangan. So, kaya, pwede namang hilingin sa kampo ni Pastor Apolo Kibuloy yung sinumpaang salaysay nitong mga witnesses although ang Senado ang Senado ay hindi po korte ang ginawa na hearing in aid of legislation para lang sa background sa lahat alam niyo naman nung una na hearing si Senador Robin Padilla na nakilalang idol niyo na bad boy ay una absensya sa unang hearing Pangalawang hearing, Present siya, pero di siya nagtanong sa mga witnesses na yun ang pagkakataon sana na gamitin niya upang i-cross-examine niya para makita ang butas kung ito ba'y nagsasabi ng kasinungalingan. Ngunit sa ikalawang hearing, uh, nagsilbing spokesperson si Sen. Uh, Padilla dahil sabi niya, ang pagkilala niya kay Pastor Apolo Kibuloy ay di talaga hinihingian siya ng pira. At sa press conference niya, iginiit niya na si Pastor Apolo Kibuloy sa tingin niya ay bayani. At inaamin niya na may malaking utang na loob si Senador Robin Padilla kay Pastor Apolo Kibuloy. At alam niyo naman, yung inilabas ni napahayag ni Senador Bato de la Rosa na si Pastor Apollo Kibuloy daw ay son of God. At di siya naniniwala sa mga pinagbibintang laban sa kanya. Di po ba itong mga elected officials na ito, mga kapatid, ay naluklok sa posisyon hindi para sa isang kaibigan o isang makapangyarihang tao kundi para sa lahat. Anong punto nito? Wala na ba silang time pakinggan yung mga pahayag sa mga nagreklamo bago sila magdesisyon ng ganyan? Ito ba'y pabingi-bingihan na lang at pabulag-bulaga na lang dahil sa utang na loob ng isang kinikilalang kaibigan. Ituloy natin si Vice President Sara Duterte. Paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Oh, so nagtatago sa uh, sarili dahil may takip. Pero meron namang mga na witnesses na lalo na yung nasa labas, hindi nagtakip ng mukha. Ha? Yeah? Meron yon. At uh, ang dahilan kung bakit may takip, sinabi na ni Senator Risa Ontiveros na may harassment na nangyari sa mga nakamotor sa bahay ng ilang mga witnesses na ito. Oh. Pero kung gusto nilang makilala talaga, alam na alam nila dahil mga magaling itong mga uh, abogado. Meron ng sinumpaang salaysay itong tumindig na mga witnesses. At nauna nang sinabi din ni Atty. Hare Roque, isa sa mga abogado ni Pastor Apulo Kibuloy, ang self-proclaimed appointed son of God, at tagapagtatag ng Jesus Christ na uh, Iglesia dan sa Dabaw, na itong mga witnesses na ito ay recycled. Nang sinabi yan ni Attorney Harry Roque, sabi niya, dapat ihayag din sa Senado na itong mga witnesses na ito ay recycle dahil may mga kaso na sa fiscal's office na binasura. Sa pamamagitan ng hearing na ito, dito pa lamang nalaman ng karamihan na may nabasura na palang mga kaso sa fiscal's office sa Davao City at nakabinbin yan sa Department of Justice. At ayo naman kay Justice Secretary Buying Remolia, na nakabinbin at nakatulog ang naisgutang na, na, naturang kaso sa loob galing sa kanyang bibig. More than 6 to 7 years. Pero sa balita ngayon, more than 4 years daw umano. So, nagising lang ang naturang kaso dahil sa hearing na ito. At naglabas ng aksyon ang Department of Justice. Na isang pa ang naturang mga kaso. Okay, tuloy natin. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Kibuloy ay isang pandarahas at hindi patas. Oh, so ang kasalukuyan daw na uh, naranasan ni Pastor Apulo Kibuloy ay hindi patas. Ona con di po ba? Yung sa Senado, yung sa Kongreso, legal po yon, In aid of legislation. Oh. Paano magiging hindi patas? Paano magiging uh, di patas ito? Kung tinatawag mismo ang kanyang sarili at binigyan ng pagkakataong humarap upang idipinsa ang kanyang pahayag sa sinasabi niyang mga bayarang witnesses. Tuloy natin. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na SMNI. Okay, na una, uh, walang patutunguhan daw ang hearing na ito. Di ba sinabi in aid of legislation? Bakit nisa, nasabi nilang walang patutunguhan ang in aid of legislation kung na dito. Halimbawa, di po ba na discovery na pag ang isang kaso na nabasura sa fiskalya at ito'y isa ilalim ng uh, request to review sa Department of Justice, dadaan pala ng ilang taon na makatulog. Di pa pwede na gawan ng bagong batas na kailangang ma-review agad dahil may kaso kasi kami na naisumiti sa Department of Justice at wala talagang uh, aksyon. At nang ang mga abogado ay nag-request to review naman sa uh, judge, yon may aksyon ang judge. Na-dismiss na lang sa judge wala pang aksyon ang sa Department of Justice. Siguro ma dahil sa patong-patong na kaso, pero di po ba ito pwedeng mabigyan ng uh, ma may ma batas na babalangkas para sa naturang mapadali ang mga kasong nakabindin sa request uh, to review sa Department of Justice. Ikalawa, ano ang posibleng mga batas na gawin? Lalo na pag ang tinutukoy na suspetsado sa kasong sexual abuse o rape ay tagapagtatag at pinuno mismo ng isang reliyon. At tungkol naman sa sinasabing forced labor sa loob mismo ng sikta. E di po ba kung binigyan nila ng pagkakataon ang kanilang sarele para makinig? Sigurado na may mabalangkas talaga na batas tungkol dito. Tuloy natin. Isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang nababigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Ika nga sa Mateo chapter 5 verses 11 to 12. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan. So, ibig sabihin, uh, saradong-sarado na talaga ang kanilang uh, isip sa reklamo nitong mga nagpakilalang miyembro ni Pastor Apulo Kibuloy dahil si Pastor Apulo Kibuloy ay pinaratangan lang. So, ibig ba sabihin na sarado na talaga ang kanilang isip na itong mga pahayag na ito'y paratang lamang. Now, ngayon, balikan natin ang argumento. Yung argumento na si Pastor Apolo Kibuloy ay haharap lamang siya sa proper forum at yon ay sa korte. Aba, aba, aba. Bakit? Di po ba, meron na doon sa Estados Unidos din sa ibang bansa. Tinatawag na siya para haharap sa korte kaya nga nagiging wanted si Pastor Apolo Kibuloy bakit di niya hinarap ang naturang mga kaso kung ang argumento nila ay sa proper forum sa korte meron ang naunang sa korte oh. at batay sa pahayag dun sa labas miyembro mismo ni Pastor Apolo Kibuloy ang nagpahayag na yung mga uh, pera na yan na gustong ipuslit sa Hawaii patungong Pilipinas ay kay Pastor Apollo Kibuloy. Okay, tuloy natin muna. Pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at maggalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa lang. Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Sana po ay maging gabay natin ang mga bersikulong ito patungo sa kaginawaan at mabigyan tayo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pagsubok, pagtitiis at pag-uusig ngayon. Lagi po tayong manalangin para sa justice. Okay, eh ibalik muna natin. Naalala niyo, naalala niyo ba yung kaso ni senador dating senador Senador Laila de Lima. Nakakulong na siya. Meron pang investigation and aid of legislation. At ginawa pang naging katuwaan dahil ipinipresinta yung mga karelasyon daw umano ni at mayroon pang mga lumalabas na mayroon daw ang, uh, mga uh, video pa no Ginawa pang katuwaan. Ito, ito. Ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Ano tawag sa'yo? Junel, sir. Junel? Uh -huh. Yes, sir. Yung palayaw mo, hindi yung tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo? Sa bahay namin, sir. Hindi, kay Secretary de Rima. Junel lang, sir. Junel. Kunwari, tawagin kayo yung Secretary de sabi niya. Junel, hoy. Ganon? Uh, hindi, sir. Ano? Junel. Junel. <laughs> Gano'n naman anyway, talaga sa mag-ano, mag sir? Uh, silence, silence, please. JB, JB, hindi pala Sweetie, Junel. Sweet ang tono, hindi Sweetie. Totoo yan, anyway. sir. Dito, pinalabas nila na ang tawag kay Junel ay sweetie. May Meron pa yung iba. Okay. Kung kay Sen. Laila Dilema na kahit may kaso, nagpatuloy pa rin ang mga ah uh, hearing na ganito in end of legislation. Naalala nyo ba? Alam ko, naalala ninyo yon Na meron ding mga obispo na pinatawag sa Senado at umarap yung mga obispo. Kaugnay yon sa tinatawag na Pajero Bisa, Bishops. At isinauli yung mga sasakyan na hiningi nila doon sa ah uh, PCSO, di po ba? Okay. Kahit presidente, napatawag na. Mga general, napatawag na. At hindi lang yan. Bago lang. Yung kaso ni Nanay Elvera. Yung kaso na yan, meron na din. Meron na din kaso doon sa korte. Pero dumaan din sa Senado in aid of legislation. Ano ba yung kaso na yan? si Nanay Elvira ay inaakyos na nang nakaw. Kaya pinatawag yung pulis, daming mga senadors na uh, pumunta sa hering, pati na si senador, sinador senador Apadelia, si senador Tolentino, at pinatawag yung amo, kapitan, pulis, mga pulis in aid of legislation. May kaso na yon. Pero ngayon, sabi ni Senador Padilla na dapat tapusin na, di na ituloy itong kaso, itong hearing sa Senado dahil may hearing na umano sa Kongreso, may hearing din sa Senado, malaking pira ang kailangan nito. Bakit ganon? Pag kanilang kaibigan ay dapat sa korte na lang at hindi sa Senado. Bakit yung kay Nanay Elvira na kung ikumpara natin ang kaso, mas malaki ang mga akusasyon kay Pastor Apulo Kibuloy. Tuloy natin si Biff Isara siya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Shukran. Yon ang official na pahayag ni Vice President Sara Duterte. Okay. Kanina, ito ang bahagi sa mga mambata sa kongreso. No, ito. But the fact that he has not been appearing in this uh, uh, hearings in this committee. Oh, okay. Bakit hindi nagpakita si Pastor Apolo Kibuloy? Nagpadala na ng sulat. Nakaatin yung uh, niya si Attorney Topacio sa hearing na ito, no? At may nauna ng sulat si Attorney Topacio na hindi aatin si Pastor Apolo Kibuloy dahil hindi na siya ang may-ari sa SMNI. Di po ba? Di po Napaka-irony naman, di ba? Bakit? Siya ang may-ari sa buong mundo. Siya ang may-ari sa uh, mga kaluluwa. Pagkatapos, di na siya ang may-ari ng SMNI. Di lang yan. Nakitaan ng butas kasi sa mga mababatas. Dahil, batay sa roles ng uh, kongreso, pag ang isang station ay malipat ang pag-aari sa isang tao, dapat daw ipaalam ito sa kongreso sa loob ng tatlong buwan at walang nangyaring report na nagbago na pala ang may-ari nito. Kaya uh, gusto nilang mapatawag si Pastor Apollo Kibuloy. Tuloy natin. Hey just shows that he has no respect for this committee. It just shows that uh, he acts like God. He acts with impunity. He takes the hearing for granted. Ipinagwawalang balahala niya, importante ho siya dito. Oh, so hindi uh, lang yan. Uh, kahit nasa Senado, no? alam niyo naman, nasa Senado, nagiging nag-iisa na lang nag-iisa na lang si Senador Risa Hontivirus noong ibinaba niya ang contempt citation kay Pastor Apollo Kibuloy. Buti na lang nandun si Senador uh, Coco Pimentel dahil sa uh, roles ng Senado kailangan na may isang kasama nila na present. Oh. Kaya matapos ibinaba yung uh, contempt order, yon umalis na siya pero pumasok si senador uh, Padilla, di ba, At umihingi siya ng break at pagkatapos yan naghayag ng kanyang pagtutol. At ang pagtutol na yan, batay sa roles nila, ay nangangailangan ng walong lagda sa mga senadors upang maharangan ang paglabas ng warrant of arrest at mapawalang bisa ang contempt order. Ngayon, sa loob yan ng pitong araw, matapos inilabas ang contempt order against Pastor Apollo Kibuloy. Ngayon, alam nyo ba, ngayong araw na ito, March 12, ito ang ikapitong araw. At bigo, umano, si Senador Padilla, sa kanyang panggagapang sa mga kasamang senadors, na makakuha ng kabuoang walong signatures para mapawalang bisa ang contempt order. Ngayon, dahil bigo siya, uh, may privilege speech siya, uh, na sabi niya, uh, dapat shokos order lang muna ang ilabas. Oh. At ito naman ay kinampihan ni Senate President Meg Sobere na dapat umano, shokos order mo na at kundi na madala, shokos order, saka ang contempt order. At alam niyo naman, sabi ni Senador Apadelia, dahan-dahan tayo nito dahil may separation between church and state. Pero napansin niyo ba mga kapatid, bakit yung kay Senior Aguila? Bakit yung kay Senior Aguila pinuntahan pa mismo doon sa Soregao ni Senador Bato? Ngayon, asa na si Senador Bato? Hmm. Ya? Yeah? Okay, tuloy natin. etong bahagi kanina. Mr. Chair, eh, kahit na mag hearing pa tayo ng dalawampung beses. Kahit na dalawampung beses natin imbitahin si Pastor Kibuloy, it is very clear that he has no intention whatsoever of appearing in this committee. Therefore, Mr. Chair, under our rules, it is our obligation to show these uh, uh, people to take uh, this committee for granted the sanctions that could be meted under our House rules. Therefore, Mr. Chair, I move to cite for contempt Pastor Kibuloy on the grounds which I have stated. So move, Mr. Chair. We should have uh, a second motion. And uh, with that, Mr. Chairman, I move that we direct the sergeant-at-arms to coordinate with all enforcement agencies, particularly the PNP, to bring Pastor Kibuloy in the House premises. So, we'll be said, Chairman. There's a motion by the Honorable Caraps Paduano. Any second? Second. Seconded by the Honorable J.J. Suarez, Honorable Pimentel, and the Honorable uh, Senior Deputy uh, Speaker Don Gonzalez. The chair in objection, the motion of the Honorable uh, Paduano to ask the Sergeant of Arms to directing the Sergeant of Arms to. Uh, bring the honor of bring Pastor Kibuloy to the house uh, premises is hereby approved. Okay, approved na sa kongreso uh, mga kapatid. So may dalawa nang nakabinbin ngayon na contempt order kay Pastor Apollo Kibuloy pero uh, may pakiusap si Senador Robin Padilla kung maari, show cause order muna dahil nabigo siya na makakalap ng walong signature. At yon naman ay pinaburan ni Senate President uh, Meg Zubere. Uh, wala pang aksyon, uh, wala pang reaksyon si Senador Hon Kaugnay Dian. Uh, pero kung matagalan yung tinatawag na uh, dahil ang kabinbina, una dapat o uh, umano show order meron namang sa kongreso at si attorney Topacio Canena hiniling niya sa mga mambabatas na bigyan siya ng limang araw umano dahil bukas makipag-usap siya kay Pastor Apollo Kibuloy sa Davao. Okay. ah... Uh, ating tutukan ito. So, nauna nang may inilabas na labing pitong conditions si Pastor Apolo Kibuloy. Ano yan? Very impossible talaga ang nakasulat sa ibang mga bahagi ng kaniyang conditions. Ito ang reaction ni Sen. Risa Hontiveros pupunta ako sa hearing, pero sa labimpitong kondisyon. First time ko makabalita ng ganito, sa totoo lang. Dinaig pa ni Pastor Kiboloy ang sampung utos ng Diyos. At ang masasabi ko lang dyan, bakit ang Senado ang mag a sa kanya? The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Kiboloy even if you are, as you say, a self-appointed son of God, hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate. Imbes na pinanindigan sana ni ang pag-astang hambog, nagpakita na lang sana siya sa Senado at nagbigay ng statement on record ukol sa mga bintang laban sa kanya. Napakarami na niyang sinayang na oras at pagkakataon. Tungkol naman sa pirmahan para i-block ang contempt order laban kay Kiboloy. Ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability at moral responsibility. Marami pong salamat at handa na po ako sa mga tanong. First question, first question. Okay, yon ang uh, bahagi sa press, press conference ni uh, senador Risa Hontiveros kaugnay sa labing pito na conditions ni Pastor Apulo Kibuloy. Uh, at uh, yung sinabing bakit kailangan pa na idaan, e, eto kadalasan. Bakit kailangan pang idaan sa Senado in aid of legislation? Kung ito'y ederecho na lang dahil handang harapin ni Pastor Apulo Kibuloy ang korte. Well, di nyo ba alam na matagal na na may kaso siya doon sa Estados Unidos? Di niya hinarap kaya sa kasulukuyan nagiging wanted siya so, dapat patunayan niya. At, sa paulit-ulit din na argumento nila, bakit idaan pa sa Senado in aid of legislation kung may kaso na, may kaso na, na nakabinbin sa korte, bakit? Ulitin natin, nakalimutan ba na Senador Padilla na idinaan din nila sa korte ang kaso ni Nanay LB. Eto, Barangay Kapitan pa, muntik ng masuntok nito. Sabi nila, nagnakaw po ko doon. Nagsalita ka po, Nay. Opo. Opo. siya man, nagsalita. Madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nagnaimik po si Nanay LB. Okay. Bakit pa ba sa tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimik, doon na siya. Hindi nga. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh, yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun, ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Okay, kung ang argumento ni Senador Padilla na may nakabinbin na nakaso si Pastor Apulo Kibuloy dahil nag-action na ang Department of Justice, kaya, itigil na lang itong sa Senado. Tanong, bakit yung kay Nanay Elvera na may nakabinbin na kaso, dinaan pa rin ninyo sa Senado? At, ayon din kay kay Senador Bato, If you ask my opinion about him, he is highly respected, ako mismo humahanga sa kanya. He is uh, the son of God. So, least expected ko sa kanya na gumawa ng uh, ganong uh, offense. Opinion ko lang yan. Hindi ko naman siya nakikita 24 hours a day. O, oh, yan. He is the son of God. And he is very respected. Kaya, marang absuelto na kay Senador Bato, si Pacquiao. di po ba? Wala na ba silang pagkakataon na pakinggan ang reklamo nitong mga witnesses nito. Na Tandaan natin, sila ay naeloklok sa upuan bilang mga mambabatas hindi para sa isang kaibigan at hindi para lang sa isang makapangyarihan kung saan sila ay may utang na loob. Totoka natin ito sa susunod mga kapatid. Ano ang susunod na kabanata? Dahil batay sa mga pangyayari, dito natin makikita na talagang ang pagkakaibigan gumagana talaga. At ang utang na loob, ito'y magiging isang isang anay ng ating demokrasya. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, tutukan natin ito uh, kaugnay sa herring. Balik sa inyo, Bro Aljan. ganda naman, pang may million na bayad. <coughs> Kayo talaga. O uh, na, pag sinabi ba na dapat harapin bayaran agad? Edi eh, di po ba, yun din ang sabi ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte? Harapin niya o kaya'y mahuhuli siya? Di po ba? Ibig ba sabihin binayaran na si dating Pangulong Duterte. Di ba ba, yun din ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Harapin na niya para matapos. Yun po ba, sabihin bayaran na din ang Presidente? Isip-isip naman pag may time. Okay? Wala kang audio, bro. Okay, okay na, okay na. Medyo humina ang signal natin ngayon. At uh, ang tindi ng mga comment dito, no? Ayun talaga. Ganyan, normal. <laughs> Ayan, dako agad tayo mga kapatid sa inyong mga katungungan dito sa loob ng Zoom at oras nyo na po ito. At Brother Junri, baka maputol ako bigla, no? ah uh, sobrang hina ng signal ko ngayon. Namumula ko ang yung daming obstruction sa signal natin. Brother Junri, ikaw na muna, bro. si okay, okay. Wait, ah uh, sige, sige. Ayan, so, ayan, papatuloy natin mga kapuntos, no? Since si Brother Aljan ay medyo may problema sa kaniyang um, signal. So, Um, Ate Ed? Nag-stop na si Bro Aljan. Ate Ed, pwede mo i-ano yung, ano, yung punto por punto mismo na ano te? Okay, so tawagin natin si Kuya A, no? Um, ayan na, nakabukasan ng kamera si Kuya A. So, Kuya A, pa-unmute. Hello po, good evening sa lahat. Yes po, Kuya A, kumusta po kayo? Mabuti po naman at napaka uh, congratulations po kay Bradwin din. Ang galing ang pagka-explain niya po doon sa issue na yan. Mm -hmm. At mm, parang okay. na naman yung ano, natin, ang society natin sa issue na yan. Sana naman hindi maging religious na division yun. no? Know. Sana naman legal division lang talaga yun. Mm -hmm. Kaya yeah, ang pinaka-importante diyan kapatid na mailabas kung ano yung katotohanan. No? Um, gayon pa man, um, ano yung katanungan kapatid? Yung katanungan ko po, yung related sa ano po, yung sa laying of hands. Laying of hands? Parang, oh, laying of hands. Yung po ba, yung sa mga lay people, parang dinidiscourage natin yung laying of hands. Mm. Kasi hindi natin alam kung yung taong yun ay nasa state of right? grace. So, we so, discourage it. Tanong ko lang po, kasi yung sa amon um, sa dito sa amin, may practice po kami dito during itong lent season, 'di ba? May mga apostles. Mm. 'yung mga late people na pinagurian silang apostles for this lenten season. Tapos sa uh, parang may ano sila sa church. Anyway, may basbas sila sa church, na pumunta sa bahay-bahay at gumawa ng blessing. Mm. Ah, so yung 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 tanong ko po, yung do binigyan sila ng authorities sa uh, church na ano ng parish priest na gumawa ng blessing. Eh ano po ba yung parang ano doon, yung stand doon? Wala po bang hindi po natin kasi alam kung ano yung state ko. Anong state ang uh, parang appointed apostles. Mm, okay. Pwede bang yes. i-refuse sila? Okay, so, uh, sa, sa bahay. Okay, sa bagay na yan, ibigay natin kay Brother Angel, no, kung ano ang kaniyang uh, masasagot sa katanungan mo na yan, kapatid, Brother Angel? Okay, ano uh, anong yung specific na blessings po na sinasabing nyo? Pupunta Pumapunta yung mga apostles sa, Oo, kung uh, pumupunta sila sa bahay, may ginagawang prayer, tapos uh, nagbabasbas sila, tapos yung ano, uh, gumagamit ng holy water. Oh, well, kakaiba yun, no? Uh... Actually, bro Angel, gawain kasi yan ng mga, hmm. ano, ng yung tinatawag nga ng mga apostolist, di ba? Yung 12 apostles. Hmm. So, mm kahit sa amin, ganyan din sila, uh, mag- mag-blessing mag sila sa, sa bawat bahay. Tradisyon yan, eh. Pero ang tanong niya kung Permit. pwede ba mag kasi baka wala sila sa state of grace. Yes, uh, siempre uh, ang unang-una -una kasi kapatid uh, okay, sa saming lay minister before experience, kailangan talaga no. Uh, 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 may ano, may go signal si Father sa amin bago uh, ako ang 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 na-experience ko noon is uh, binigyan kami ng authority ni Father Abbott noon na hindi siya pwede doon sa mga mag, mag yun nga mag uh, blessings ng mga patay pero may authority from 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 the church no from the priest so kung yun yung ginagawa nila usually kasi yan uh, alam mo, ano na ma-affiliated yan sa simbahan at uh, lahat naman yan, pagka ginawa nila yan, they make sure talagang permi may permiso yan, no? So, um, okay lang yun kapatid, ang magiging problema nga natin, yun na nga, no? Yung, paano wala siyang, wala <laughs> nakakaalam kung nasa state of grace sila o nasa state of mortal sin. Yun ang magiging problema dyan, but authority, yes. Kasi may, basta't, basta't, uh, Uh, kasi nga kahit nga kami mga lay minister, inaallow din kahit nga pansin ninyo, kahit nga yung mag magsubo kami sa mga, mga may sakit, biyatikum, we are allowed, no? So, as long as, uh, ano, no? As long as uh, priest permitted it, hindi sa pa pwede. And at the same time, itong mga like ko natin na mga group of people na kagaya ng mga apostoles na sinata tinatawag, no? Ngayon, alam ko, aano sila kapag Lenten season, no? Pupunta sa bahay-bahay, yes. So, yes, uh, they are allowed, no? Kahit naman na nasa state of mortal sin, as long as, parang wala, walang pagkakaiba yan sa katikisim natin, no? Um, pagdating sa mga, pagdating sa ano, pagdating sa mga kaparian, may nagtatanong din, paano kung nasa state of mortal sin si father, no? So, uh, sa simbahan, um, tandaan natin, ang gumagawa noon sa simba, nag initiate hindi na sila yon Si Jesus na yon no? So, kahit may more yan, is still valid. Lahat yan valid, no? So, um, Pwede pa rin 'yan, Baka kala ng iba dahil nakita nila si Father ay may ginagawang masama tapos bakit siya nag ano no? No. no. Uh hindi siya 'yon with the uh, with the presence. Ano lang 'yon sa kanya yung mismong katauhan lang nila 'yon, pero that's Jesus no initiating the sacraments. So ganun din sa kanila. Um permitted 'yan kapatid kung permit kung permitted ang sinasabi mo. But when there's sinasabi state of mortal, sin when they're permitted? further authorize no uh, kagaya din kami na uh, nag uh, nagbibigay ng communion eh, yung iba nga sa amin sa mga lay minister di ba live in lang sila hindi alam ni father yon pero ano ba yon pwede ba yon yes kasi uh, ang pinibigay naman namin di ba body of christ it's not because of us na gets mo uh, Uh, binibigay namin yung blessing is not because of us. It's because God gave to the church. No? And uh, tandaan natin, hindi naman lahat, wala naman, wala naman siguro makapa, ma, masasabing perfect sa, sa church natin. But still, yung mga pare, they ordained. Whether they're, they're sinner or not, although we're all sinners. ba diba? So as long as the authority is there, Okay lang po 'yun kapatid. no uh, permitted din by the church. Actually actually uh, bro ang may aral tayo dyan about sa ex opere operato. Mm. No, sa 11 ng CC natin um kung basahin mo ito ang ating uh, mababasa no Ito uh, siguro tingnan mo na lang diyan sa para mas maano mo no uh, ito kasi tinuro sa amin to nung no, nagturo sa amin itong ex opere operato no ito ang aral ng simbahan diyan um wait lang ah ayan yang 11:28 ito ayan sabi dito uh, this is the meaning of the church affirmation that the sacraments act ex opere operato, literally, by the very fact of the actions being performed. Ibig sabihin, yung paggawa ng sakramento ng simbahan. At uh, ang simbahan kasi may kapangyarihan no, na mag, magtalaga. No? So, isa sa mga itinalaga dyan, yung, syempre yung mga kaabag sa simbahan. So, regarding doon sa tanong mo about sa mga yung mga apostoles na nagbi-blessing no kahit kahit ba nasa estado sila ng grasya or wala na, I mean kahit wala sila sa estado ng grasya yun bang gawain nila ay effective ba yun? Ang sagot yes. Bakit um, sabi dito ng CCC by virtue of saving work of Christ accomplished once for all, once once and for all. And then it follows that the sacrament is not wrought by the righteousness of either celebrant or the recipient. No? So yung biyaya na nagmumula o na natatanggap natin sa mga sakramento or sacramentals ay hindi nagmula sa kabanalan ng mag-perform o nang tatanggap, sabi dito. But by the power of God, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ibig sabihin, yung, yung grasya ng Diyos ready to give na, no? either yung magbibigay nasa state of grace man o wala, hindi makakaapikto ang grasya ng Diyos kasi blessed na ng simbahan yung kapatid. Sila ay inutusan lang ng simbahan na iparating doon sa mga tao. No? Yung, yung blessing na yun ng simbahan, iparating sa mga tao para matanggap ng mga tao. So, hindi, hindi mag, walang hindances doon sa, sa, sa part ng magbibigay. Sabi pa dito, sunod, From the moment that a sacrament is celebrated in accordance with the intention of the church, yan yung intention ng simbahan, the power of Christ and His Spirit acts and through it. No? So yung biyaya ng sakramento na uh, ipinarating ng simbahan sa mga tao, mag, mag, ano yun, uh, mag, mag, mag perform yun sa kapangyarihan ng ating Panginoong Iso Kristo, not through the intention of the church at ng, at ng banal na espiritu independently of the personal holiness of the minister. Ayan, malino dito. Independently of the personal holiness of, of the minister. Meaning, makasalanan man yung nag, nag nagbigay sa atin, hindi naapektuhan doon yung kapangyarihan no, ng Panginoong Iso Kristo at ng Banal na Espiritu no, sa pagbibigay ng grasya. So, nevertheless, the fruits of the sacraments also depend on the disposition of the home who receives them. So mas doon ang importansya, yung magre-receive. No kasi kahit pa ma kahit pa maibigay yung grasya kung yun namang tatanggap ay hindi karapat-dapat. So useless. Pero doon sa bagay na ang nagbigay ay makasalanan, hindi nahaharangan ng kasalanan ng tao ang biyaya na nais ipa, iparating ng Diyos sa tao kapatid sa pamamagitan ng simbahan at sa inutosan ng simbahan. As long as yung mga yung mga apostoles na na pinapunta sa inyo ng simbahan ay kabahagi noong gawain na yon may basbas -bas sila galing sa simbahan yung matatanggap ng blessing ng bawat bahay na nablesingan nila uh, ano yun kapatid um, valid 'yon no at sa sa 29 1129 did natin the church affirms that for believers of the sacraments of the new covenant are necessary for salvation Sacramental grace yan. Ito yung sacramental grace yung natatanggap natin no? through sa mga blessing. Is the grace of the Holy Spirit given by Christ and proper to each sacrament. The Spirit heals and transforms those who receive Him by conforming them to the Son of God. The fruit of sacramental life is that Spirit of adoption makes the faithful partakers in the divine nature by uniting them in a living union with the whole only son the savior so matatanggap talaga natin yun kapatid kahit pa yung uy, kahit pa yung sinasabi mong yung sinasabi mong uh, mga apostoles no ay wala sa estado ng gracia kahit pa ang pari bro kahit ang pari ang ang turo ng simbahan para maging balido ang tinatanggap mo na na sakramento ay apat lang. Yung matter, form, um, ordained priest, at yung intention of the church. So, pag valid yung apat, pag yung apat, yung elemento, apat na elemento, valid yung tinatanggap natin. Na valid yung tinatanggap natin ng mga sakramento. Gayon din sa mga blessing na pinapaabot ng simbahan through sa mga inutusan. So, hindi ina doon makakahadlang yung yung estado ng isang tao na magbibigay sa atin kung siya ba ay makasalanan o hindi kasi valid na yung ginawa na blessing. Kung sabaga yung grasya ready to give na. Hindi na siya tuhan kung sino pa kung sino man ang magbigay na sa estado man siya ng grasya o wala as long as inutusan siya ng simbahan. Nakuha mo? Nakuha ko po yung explanation mo doon sa katikisem po. Pero nandun din po, di ba, uh, minister, yes. Pare po, di ba yung pare, person at yung lay ministers mismo din po. Ang alam po po sa, I don't know, mga Brad Angel, if you can correct me, when they are appointed as lay ministers, yung hand nila ay eh, parang nag-cross yun, eh, parang what you call that? Ano, ano ba yung term doon? Parang uh, they were being blessed by the bishop itself na they are now called extraordinary lay ministers. Okay, meaning there there is a turnover of authority for as the Bible says, laying of hands. So even the priests, the bishop laid their hands to become a priest. So in the same manner, also yung lay ministers, they have also been laid on hands as a lay minister. So yung parang ganon na ordinary people, for example, yung yeah, yung appointed lang na apostles, ano ba yung parang pinaka formal na laying of hands doon or is it enough na sabihan sila sige you go now to this place and bless kasi po there were isa kasi ano doon ang case doon is hindi kasi sila permanent yung iba kasi parang this few days ito yung mga set of apostles after a few days kasi yun yung available yung sa dalawa may pumalit Ah, uh, you mean kapatid yung bli maglilingkuhan sila sa sa inyo? Hindi, hindi naman, hindi naman. Ang akin is ang ang pagbigay ng authority. Yes, yun nga. Um, as long as yung pare, regardless sa uh, state of state ng pare, either may mortal sin mo yung pare or wala, yung grace na ibibigyan niya or yung blessing na ibibigyan niya or sacrament na ibibigyan niya is valid. Why? Because for one, they are personal interest personal interesting mm -mm. so meaning the bishop laid their hands that they become priest or yung lay minister there is a formal formal declaration that they will be lay ministers mm -hmm. sa, so they are protected by those authority granted to them so in a way sa apostolic na appointment mayroon bang formal authority or it is enough na yung blessing, yung sabi ng pare ko, sige, pwede na kayo mag-bless doon. That is enough. Kasi nga po, yung sa case, ngayong week na to, yung first two days, itong mga taong to, then on the next day, hindi sila available. So nag na, may pumalit lang. So sila naman yung nag-bless -nag kasi na ang nagsuot nga lang sila ng parang apostolist. So, I don't know, if wearing the the clothes na apostolist, gan them demd authority. okay ah uh, bro, bro Angel? Okay, tandaan natin ha, even ito <clears throat> the research ko yon, ang, ang pagbe-bless ng mga lay people is completely different naman kaysa uh, ang sabi rito um uh yung mga layman kagaya nila mga apostles are lawfully deputed to give some blessings. Okay? But however, sabi rito may, may there is a difference between how an ordained ministers bless and how a lay person does so in other words yung blessings lang nila maybe very simple blessings lang kapatid no uh, uh, alam mo naman, alam mo naman even um, yun nga yung sabi mo Uh, yung mga lay minister kasi talagang na ano yan, na install installed yan, no? Na install sa installation, so na installed talaga yan. They give them the authority. And these people naman, yung mga lay kong ganyan, Of course, may ano yan associated sila sa simbahan ng mga apostoles. Kaya sila yung kaya actually sila yung makikita mo yung uh, uh, huhugasan, di ba? Sa ano? And uh, nakalista naka yung mga pangalan yan. And then may mga may mga activities sila sa labas. Well, of course, kaya lang yung blessings sila, yun nga, ang sabi dito ng simbahan is completely different lang. It's just a blessings lang, a simple blessings. No, hindi siya yung talagang blessings by the ordained priest. Uh, or itong mga, uh, ano, kagaya na sabi mo, yes. But it's a simple blessings lang yun, no? no, no bibigay ng blessings lang, a simple as blessings, no? Um, hindi, hindi siya, sabi rito, uh, yes, lay, lay people, kaya, uh, Uh, are lawfully Pwede daw. Oh. Lawfully deputed to give some blessings. Okay? Even yung during mass. But however, para mas maintindihan natin, may pagkakaiba. There's difference between how an ordained ministers uh, blesses and how the lay people uh, people uh, bless. Dito naman sa isa, rito, um, outside of the liturgy, lay people can give, see, certain blessings then. So, In other words, kakaiba yung blessings noon kaysa naman sa lalo na yung mga prayers ng mga pare, iba rin 'yon. So kung baga siguro yung level ng ng power authority of blessings, 'yun lang doon lang magkakaiba kapatid. But blessing itself wala pong problema. They were permitted to bless uh, houses, kapatid. Yes. Yes, bro, um Kuya A So, na satisfied ka ba dun sa sagot? <laughs> Sige, ah, bigyan natin si Bro Wendel ng uh, insight niya. Ha? Bro Wendel, pwede mo bang mabigyan ma, ma bigyan ng konting insight? Bro Wendel, yung kanyang concern, Bro Wendel? About sa authority ng mga ap na uh, Inutusan ng simbahan na mag house to house para magbigay ng blessing. Bro Wendell? Okay, uh, kung kahit mga lay minister no, dito sa I amin mean, noon during the time of Archbishop Isos Dosado, uh, may, merong mga ibang parokya din na uh, yung mga lay minister mismo ang inutusan na mag-bahay-bahay para mag ng blessing. No, lalo na yung lalo na yung uh, the great jubilee year. Oh, uh, may may mga lay minister na gumagawa yan. So kung yon ang autos uh, mismo ng authority at alam nyo ba? Di lang yan. Uh, nandito si Brad Tata, di ba? Uh, yung bago lang nagiging uh, local church ang Pagadian City. Sino ba yung obispo yon br Branta, na yung papa mo ay binigyan ng authority para magbiniyag? Branta? Yes, si eh. Bishop Tobias. Oh, si Bishop Tobias. Yung mga lay, dahil akulang uh, kulang pa ang pari noon, binigyan mismo ng obispo ng karapatan na magbiniyag mismo. No? Uh, may faculty sila Uh, sila, hindi sila deacon, pero yon ang pahintulot ng local ordinary. So kung may pahintulot sa local or ordinary, authority yan ng diocese. So Brad Winder, follow up lang po. Walang application po 'yon sa ano, sa spiritual warfare natin. Nirelate po lang kasi po 'yon, 'di ba? Kung sa laying of hands, there's a chance na pwedeng ma, ma ano ma infest or whatever yung tao nagilay lang ng hands kung may may sa sabihin din siya mga blessing wala naman wala ba wala bang ano yes dahil authority sila may pahintulot sila sa authority mismo ng simbahan so uh, ginawa nila hindi sa kanilang sarili kundi sa simbahan mismo ah locus oh. 10 16 di ba O... Uh, So, ang nakinig sa inyo, nakinig sa akin at nakinig din sa mga sa nagpadala sa akin. At <laughs> uh, uh, kung merong authority, kung walang authority, lalo na yung uh, naglilihans, doon na papasok ang tinatawag na usurpation of authority. Oh, okay. po. Okay, okay. okay na po, wala na po. Thank you po. Bro John Ray, where are you? Ay, sorry, sorry, hindi ako naka hindi ako naka-on ng mic. Okay, maraming salamat uh, Bro Wendell uh, at abro uh, Bro Angel sa pagsagot no. So, merong tatlo dito na nakataas pero may Bro Tata, uh, ibibigay ko sa iyo Bro Tata no ang tanong na ito. Uh, medyo maganda tong tanong na ito. Um, about sa Great Tribulation daw Sabi dito bro Tata Nawala na Kalimut na Saan ba Ah uh, Sabi dito ni Red Baron Bro John Ray May nagpapatanong lang Ano raw ba ang ibig sabihin Ng Great Tribulation Kilan daw magaganap Based sa Bible Bro ta Ano Tribulation brother John Ray Pag, pag iyo oh, yung Tribulation Great Tribulation Actually, ang yung term na Great Tribulation is uh, born yon Yung mga kapatid natin sa Pentecostal, yung sa final judgment yon pagbalik, sikan kami ng ating Paginoso, so yun maganap. Pero uh, hindi naman yung turo sa atin ng simbahan ng Great Tribulation. Yun ang palagi nating marinig. Yung, lalo yung, yung si Pastor Banaag, yung sa Armageddon noon na programa sa kabilang station. Yun ang palagi niyang favorite na discuss ng Great Revolution na uh, maghahari ang 1,000 years. Maghahari pa before ang final. Ano bang, hindi ko makuha yung mga talatan ginamit niya Brother John So yun lang <coughs> ang narinig ko. As so, hindi yun turo natin yung Great Revolution, yung term na yan. <coughs> Baka may sagot si ano? Baka may sagot Brother Wendell? Okay, Bro Wendell? Okay, so wala wala ba wala si Bro sa sa kanyang upo ano? Oh, uh, aso yun no, uh, kapatid na Red Baron no. Um uh, yun nga mayroon din silang tatlong ano sa pagkakaalam ko diyan Tata, mayroong silang tatlong teorya diyan. ah uh, yung post-trib, mid-trib and uh, ang una pa lang una pre-trib. Pre-trib, post-trib, Uh, mid-trib and then post-trib ang ibig sabihin ng mga protestanti kapatid na Red baron yan ay uh, nagmula kasi yan sa kanilang aral na rapture bro tata ba diba? na bago mangyari yung rapture ang una talagang teorya dyan bago mangyari ang rapture magkakaroon ng great tribulation ano ba yung tribulation yung paghihirap sa mga kristyano so yun yung teorya nila na uh, bago darating ang Panginoon, I, I mean, una pala mangyayari yung mid, mid-trib. Meron silang mid-trib. Yun ang ito may pinakauna, nakalimutan ko. Pero basta, nagkaano kasi siya eh, yung teorya, ang na yan, nag, nag, -ano, nag evolve ba, naging tatlo na, kaya nagkaroon na ng pre-trib, mid-trib, at post-trib. Nakalimutan ko lang alin sa tatlo yung nauna, yung mid-trib ba o yung pre-trib. No, na, ang teorya nila dyan, bago magkaroon ng final judgment, darating ang Panginoong Iso Kristo. Kukunin niya yung mga taong banal, tapos iiwan yung mga taong makasalanan na hindi nagsisi, tapos doon mangyayari ang tribulation, great tribulation. So yung naiwan, yun ang yun ang makaka makakatikim ng hagupit ng Antichrist na darating sa sa huling panahon. So yung mga naiwan yun ng uh, mag magsasuffer, yun nga tribulation no paghihinagpis, paghihirap. So sila ang sila ang ang mag-aano mag ano ba tawag diyan yung sa kanila mangyayari yung tinatawag na tribulation no sa sa pamamagitan ng Antikristo. Yung mga hindi na, na cut up, yung tinatawag ng rapture. Kasi yung mga mabubuti, ma mararapture yon So, ma makakasama ng Panginoong Isokristo yon And then, after 1,000 years, babalik ang Panginoong Isokristo kasama yung mga banal and then general judgment. So, nangyayari kasi dyan, nagkaroon ng dalawang second coming. So, ako, <laughs> third, coming. Ako, may third coming. <laughs> oh, ganoon ang teorya nila, bro. Oh, third, I mean, third coming. Kasi diba, di ba sa, sa Bible kasi si coming lang. For dahil sa teorya niya, nagkaroon na ng third coming of Christ. Kasi nga, uh, babalik muna siya sa, para mag-rapture and then bababayaan yung mga mga makasalanan para magbago. Yun, ang ano din naman doon para magbago yung makasalanan. And then, pagkatapos noon, babalik muli ang Panginoong Isokristo sa so pangatlong balik, saka ang general judgment. So yung Great Tribulation, according sa teorya ng mga protestante, pre-trib, meaning before tribulation, babalik ang Kristo. Ito yung teorya nila. Pre-trib, meaning pre-tribulation, babalik ang Kristo, kukunin or ikukut up or irarapture yung mabuti, may iwan yung masasama, tapos magsasuffer. Yun yung tribulation. Suffering. No, magsasuffer sila sa pamamagitan ng antikristo na lilitaw sa huling panahon. Yan ang unang unang teorya, pre-tribulation. Second, sikan, sikan sikan theory, mid-trib. Ano yung mid-trib? During tribulation, during sa paghihinagpis, during sa suffering, darating ang Kristo. Yan ang mid-trib. Kukunin na naman yung mga mabubuti, may iwan pa rin yung mga masasama at patuloy na magsasuffer. Pangatlo naman, post-trib. Post-tribulation, ano yon na up na sa darating, ang uh, uh, ano ba yung post trip na cut up muna or magsasuffer muna bago makukut na parang ganun nakalimutan ko na according sa nabasa ko nandito yan sa libro ko na hindi ko na, naman, ano kung saan na, na binasa Robin ko Ray, kasi yan, yes dito galing yung. yung salita nila eh, may bibigay tayong dalawa no? sabi natin pa yung Kristo Matthew chapter 24 verse 21 Oh, 24-21 to 26, yata yan eh, you no? Know? Hmm, 21 lang muna, mm. no? 24-21. Sige, basahin natin ito. Um, 24-21. Sa KGB, Bro Angel? Hmm. <laughs> KJV, ito ang ating mapabasa. <clears throat> For then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, nor ever shall be. Yan. Yes, galing dyan. So, yung, yung konteksto niya, ang ginawa nila, ang uh, sinabi nila, yung great tribulation niyan, yun nga, no? Babalik si Jesus, si caught up muna. Saan ba nang galing yung caught up? Sa ano sa atin? At, um, 24 pa rin bro, sa so 40, 41. 40, 41. 24, 40, 41. So then shall two be in the field, The one hmm. shall be taken and the one and on the other left two women shall be grinding at the mill the one shall be taken and the other left watch therefore for you know not what holy your uh, what hour your lord doth come hmm. <laughs> So sa Tagalog maganda yan eh uh, okay, yan ang medyo natin? Lang, yan ang ano nang mga protestante hindi nila magets kung ano ibig sabihin yan uh -huh. Dalawang babaeng nagsisigiling sa isang gilingan ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paparito ang Panginoon. Mm, yan. Uh, maalala nyo, may mga video na uh, ano uh, sa mga uh, protestante. Rapture, uh, uh, ano, um, it, uh, is, um, ano, nangyari na daw ngayon na uh, pinakita sa video na, na, sa, nasa bus yung mga um, um, rapture is going on uh, everywhere so na, na, nasa nasa bus daw yung mga ta, ng mga bata maya maya nawala <laughs> tapos pinakita yung iba na, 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 na nagbabike maya, maya, nawala so at doon lang sa US nangyari <laughs> oh diyan inspired yung ano yung yung palabas na left behind no yung si ano si Nicholas Cage ba yun? <laughs> Nicholas Cage yeah. ang ang aktor So, dyan, kinuha yung palabas na yon left behind. Oh, the ito ito'y paliwanag, ito'y ng paliwan church dito, mga kapatid, no, sa Great Tribulation. Nagtanong may nagtanong dito, is Catholic believe, is Catholic believe the Protestant uh, teaching Great Tribulation? Sabi ng simbahan, the Catholic Church affirms that before Christ second coming, the church must pass through a final trial. It's mm -hmm. all about the church that will shake the faith of many believers, no? And then Sabirito, which is Luke 18, 18, Matthew 24, 12. So the church will enter the glory of the kingdom only through his final Passover, when mm -hmm. she will follow her Lord in his death and resurrection. Catechism 6, 8, 5, 6, 7, 7. So um This period is popularly known among both Catholics and Protestants. The great tribulation kasi is based on Jesus description of it in the Gospel Matthew 24:21, no. So, ang ano rito okay, it's all about the persecutions of the church, no. Yes, uh, yan yan sanang yan din ang nabasa ko bro angel na uh, yeah. ang ang tanong about sa tanong dito na Thailand tuma sabi kasi dito <laughs> kailan daw magaganap naganap na po iyan sa buong history ng ng church ng bansa nag iyan yung unang unang siglo ng simbahan mm. nung pinagtutugis yung mga saints natin yung mga pinagpapatay kasi yun po ang tribulation mm. ng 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 simbahan ng bawat tao meron siyang definite time sa huling panahon pero uh, all the time may tribulation tayong lahat, lalo na sa mga yung mga pinipersecute. No kung makikita niyo yung mga pinupugutan ng ulo, ngayon na nakikita na natin <laughs> hindi hindi yan literal na nagmagic na wala Oo, yun, oh. yung katabi mo, ano <laughs> hindi ganun, so, no? uh, hindi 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 ganoon hindi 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 Pilgrimage on earth will unveil the mystery of iniquity in the form of religious deception offering men an apparent solution to their problems ganon as the price of apostasy Ayun, no yung mga yung mga pagtalikod daw kaya daw yung mga andami tumalikod ngayon ngayon nangyayari na yan noon pa tumatalikod sa simbahan as early From as the... the first century nangyari ng tribulation yes. so the supreme religious deception ito na is that of the antichrist a uh, so, mm. messianism by which man glorifies himself in place of God. And of his Messiah come in the flesh. nako may kilala ba ganon? <laughs> ako na ang Diyos, <laughs> sabi niya. Ako may ari ng kaluluwa niyo. So, <laughs> may, maraming ganon ang nangyayari daw ngayon. It's all, it's not about literally ang tao uh, kukunin, kukunin sa alapa, babalik si Jesus, iiwanan naman yung iba, tapos babalik siya uli. At third coming yun, patay tayo diyan. So yun po kapatid, it's all about the persecutions of the church kapatid. Yun ang pinaka-tribulation ng simbahan kapatid. No? Yung paghihirap ng mga kristyanong katoliko, lalong-lalong na sa first century at medieval age, yung mga pinagpapatay. No? lalo-lalo uh, na yung sa revelation yung pinupugutan ng mga ng ulo So, yun ang tribulation nila sa, sa simbahan. aral natin yan. Pero yung sa mga protestante, walang katotohanan. <laughs> Bunga lang yung sa malilang unawa sa, sa pagbabasa ng Biblia. Okay, so dito na kay LV Magsino. Ask to unmute um, Sister LV at pa-open uh, ng camera. Sister LV, ask to unmute, please. Wala Sister LV Magsino? Pabukas po ng kamera kung uh, ano kung hindi nyo alam na paano i-unmute. Pwede magbukas po ng kamera, Sister LV? Sister LV? Sister LV? 3 2 One, Okay, dito ta kay Rolet Sansan. Ah, uh, Rolette Sansan pa unmute and then pa open ang camera kapatid. Okay, magsalita ka po. Ayan. ayon, sister. Ano po? Ayon, si sister Magandang pala. <laughs> sister pala. <laughs> Magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood po sa ating lahat sa DPP po. Okay, sister. ano katanungan, sister? Ah, uh, tanong ko lang ito nung nung college ako, pumunta kami ng field trip sa isla. Meron kaming binisitang nilibing na ng ilang dekada pero buo pa rin yung kanyang katawan. Mm. Tapos pagpunta namin doon, maraming taong nagdadasal, yung parang parang santo na pinapahiran ng cotton tapos mm. ano yung ganun ba? Ang tanong ko lang naman doon is, dahil bumisita kami daw ang kasama ano, ano yun, ano yun siya sa field trip namin sa subject namin ang tanong ko lang kasalanan ba yun yung sa akin hindi kaya natakot naman akong hawakan yun nakatingin lang ako ng malayo ayaw kong lubakit hmm. ang ano ko lang doon is kasalanan ko ba na pumunta doon or kailangan ko ba ikumpisan yun yung ganon um, ang tanong mo kasalanan mo ba na sumama ka doon hindi yung kasalanan ba na hindi naman hindi naman natin mano yung kasi party yung sa ano sa eskwelahan. Yung ano ah, so you lang, mean, hindi pa, ano siya parang uh, parang ano siya yung talagang ano tawag diyan yung um, hi, hindi yung kusang loob mo kundi uh, requirements, uh, requirements requirements niyo requirements, requirements uh, para, parang call oh, oh, siya sa eskwelahan no? bali mga kaklase siya kayo kami ano teacher namin. Mm -mm. Ang ano ko lang hindi, siyempre, nakatingin lang naman ako sa maraming tao doon na ginawa na siyang santo na pinahiran ng ano tapos may... Sa yan? Sa Pilipinas ang sister? Opo, sa Pilipinas po. O oh, may gano'n pala? Oo, mm -mm, ano siya, yung asimbuo. Asimbuo talaga, hindi na agnas. Oo? Oh? Oo, oh -oh, may buhok pa siya. <laughs> may buhok ilang pa. Ilang taon, ilang taon nang na, ano yon Ilang taon nang nakalibing? Ang sa pagkakalam, pagkakalam mo lang? Ang, ang pagkakalam ko noon dati, kung 20 years na yun, nang 40 years na. Oh. college, college, oh. Mga 30 years na siguro. Ay, ayaw ko lang ha, kasi 20 years that time nung college ako. Ngayon, mm -hmm. 20 years na siya nakalibing pero hindi hindi man lang siya na ano na Oo, oh, oh, may buhok pa siya, may pa siya, kuko, may kuko pa oo. Oh, oh. In, nasa, mm -hmm. ano siya parang, parang ano ba inihayag, ano hayag, di ba? Nila, oh. Ano yung parang nilatag? Oh, well, <laughs> well, um, based sa uh, mga pag-aaral ng siya ngayon, mayroon nga 500 years, hindi pa rin naagnas eh. So, may ano talaga, may... Pero may... Pero siya, Brad, yung ginawa siyang, ano, yung himalak siguro sa kanila, baka... Yun, yun ang mali. Yun ang mali doon. Yun ang mali na ginawa na nilang parang santo. So, ibigay natin kay Brother Tata. Bro, ta! Yes, anong... klaseng, anong subject yun dahil sa na-experience yung field trip, magpunta lang sa dapitan sa lugar po ni Rizal kung saan siya nakagawa ng na. um, sa school ni Labrota mayroon ay, silang parang parang lakbay-aral part lakbay summer siya oh parang lakbay lakbay-aral sila tapos ang pinuntahan nila may isang lugar doon na parang naging isang known na lugar dahil mayroon isang uh, patay malay, na, na iba ibang lugar iba, ibang o, pamataga, iba ibang ano uh, inilibing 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 na 20 years sa panahon na yun na pinuntahan nila, 20 years na nakalibing. So hindi na agnas bro. ngayon, yung mga tao doon, maraming pumupunta doon at parang uh, dinadasalan na at parang ginawa na nilang santo. Kasalanan daw ba 'yon? At ano ang tingin mo doon? Yes, uh, uh, dahil uh, uh, kasalanan, uh, kasalanan na 'yon dahil yun? Na, naging superstitious belief na 'yon. Kung ganoon lang ang ano, hindi basta-basta na Uh, yung ama ng amin yung dilit namin na mayor dito sa amin yung ama nila natin, binangalan na to binangalanan yung namatay namin na politiko dito na napatay yung ama nila hindi yan na uh, ano na bulok yung katawan brother John Dre oh uh, hindi uh, nga daw na bulok pero ta mm -hmm. oh, transfer sa dahil na lang yon sa isang ano eh, isa namang Fred Badong Libingan pero transfer nila aron ma ano sila dito mag-isa ma mga uh, Libingan ng kanilang pamilya pero Robin na hindi na bulok na buo pa pero yung naturang tao ay hindi natin natuturing siguro ang Diyos mga may alam pero as personal knowledge namin dito ay yung isang founder ng Kuratong ng Baliling di ba? alam na ninyo So, depende siguro yun, basta uh, sa, ano siguro, sa ang inalagay na ano, na baka hindi yun nabulok, pero Diyos lang may alam. Pero yung ginawa nila, kahit hindi pa diniklara ng simbahan na santo at nagpunta na sila, parang nagdevotion na sila, ay kasalanan yun dahil superstitious belief na yun, brother, or sister. Mm na yun, brother, di ba? oh, yan, occultism na yon mm -hmm. at uh, ka, hindi natin alam baka hindi na bulok kay eh, gawa na yung demonyo Gawa yun ng demonyo eh so pwede gawain yun ng demonyo na isang uh, katawan ng tao hindi mabulok so hindi yun basta-basta panaluan pero sila naging parang naging santo na so malaking uh, palaking kasalanan yun kung sa tanong mo uh, kailangan bang ikumpisal at uh, kailangan ikumpisal bilang mga katoliko. At sa mga arkeologo din sister, uh, pagdating sa mga bangkay na hindi na agnas, maraming na discover ang siyensya na ang iba nga 500 years ago yung ano, yung saan ba yun sa Myanmar yata ano naka nakatalukbong na ng na yung bata, 500 years na. Pero Komplito pa rin, walang walang na ano, walang na na talagang walang na nalagas sa kanyang katawan, parang buhay na ba, parang natulog na lang eh. So ang ang paliwanag doon ng mga siyentipiko dahil doon sa pinaglagyan. Sa pinaglagyan 'yan na hindi mainit, tama lang yung klima, kaya na-preserve yung katawan ng namatay kaya hindi nabulok, hindi naagnas. Uh, kapatid, pero yung ginawa nila doon na parang ginawa na nilang santo, sila na nag-canonize, nag-canonize. -nag so, malaking kasalanan talaga 'yon, 'no? At uh, buti na lang at hindi ka nakisali doon Sister yun, natakot nga ako, ano Brad, kaya that time talaga matatakotin ako sa patay. Ayoko ko nga sumilit sa mga kabaong. Mm, kaya, hey. ano lang. Okay. Ano ko lang yung kung kukumpisa ko talaga sa, ano. Kahit hindi na, kasi hindi mo naman ginawa yung ginawa ng mga nakita mo eh. Wala yung iba sina. Alam mo kasi Brad, mayroon siyang ano yung parang naglalangis yung katawan tapos pinapahiran nila. Baka si sinasahod ata yung iba parang ginawang gamot ata yun. No, yun, yun. yun nga, yun na yun ang ma, ma, yun ang maling akala kasi eh ay normal normal talaga na mag-aano yun mag mag maglalangis. Normal yun kasi ano yun eh laman yun eh. Salamat Brad, Brad Tata, salamat ha. Pero uh, meron pa po, pwede? Yeah, isa, last, last. Sige, sister. Kasi Ito marami pang nagtatanong sige. <laughs> meron akong sige sana isa na lang, yan. sasunod na yung isa. Mm. Meron ako nakitang video kanina, first time ko nakakita ng ganoon. Oh, meron naman ako nakita dati, isang ostya lang 'di ba, yung ostila na nahuhulog. Mm. Pero may nakita ako kayo ng video sa Facebook. Para para kang ginawang TikTok or Reels ata 'yun. Ano mm. yung pari, inhawak na niya yung ano yung lalagyan ng mga ostya. Na ano siya, yung pababa na siya papuntang altar, na ano siya, yung parang, na ano siya, siguro siya sa hagdan kasi may siya, parang napatid siya, tapos mm -hmm. na ano, lahat, lahat, nagkalat talaga, nahulog lahat kasi nada pa yung pari, hindi siya natalit. Lahat ng ustya na ano talaga natapon lahat sa sahig. Ano kaya ang ano doon, yung mangyari sa ganun po? Yung nangyaring ganun na lahat talaga ng ustya, kakainin pa ba yun? O okay. ano po yun? brain gel Ah uh, accidentally po po 'yon uh, fell on the ground accidentally so ang gagawin po doon si, si par, si father din po ang um, kukunin at uh, tapos uh, yung uh, kapag pwede na i consume 'yon o, o i-kainin, pero hindi nabibigay sa mga ano yun. pwede na mapapalitan 'yon kapag ilalagay 'yon pwedeng um, Uh, ang sitwasyon sa mga ganyan ilala i, i pwedeng ilagay doon sa ano no pwedeng depende na kay na kay father yan no kung alam niyo pwede pang kainin ni consume minsan sila na ako nagko-consume yan sila na ako makain kahit gaano karami naman pwedeng kainin uh, kahit nga halimbawa may sitwasyon na sa ibang lugar uh, hindi simbahan no um, katulad sa mga charismatic din may mga misa uh, naalala ko noon no, si Bishop Bacani noon kapag may sobrang banalos na uh, ba, wala wala kasing ano doon eh walang tabernacle walang tabernacle pinapakonsume yan sa amin lahat ng mga tira <laughs> ng mga banalos sa aming lay minister so usually ako kukuha nun, kasi di-divide ko sa mga lay minister pinamimigay okay lang po yon ngayon kung pwede pang kainin ngayon yung yung accidentally fell on the ground po, pag hindi na pwede i-consume yan, i-dissolve po yan sa, sa tubig. No? May, uh, dinodissolve yan uh, tapos ini i- pag na-dissolve na yan at tinutunaw na yan iyaan doon sa sacrarium na tinatawag hindi doon sa basta hindi basta basta um, yung uh, ano ng tubig no? medyo may special na ano yan no? Uh, may special na lalagyan yan at kung saan itatapon na lang po. But kung pwede i-consume, pwede consume So tinatabi po yan. Uh, dalawang bagay yung pwedeng gawin. Nakaisa so kay Father yan. Iipunin niya uh, with reverence, paggalang. Uh, pagkatapos, nasa sa kanya kung pwede kainin nila, lang nila. Bigay sa mga lay minister at saka siya. Or pag hindi na talaga pwede i-consume, i-dissolve po yan doon sa fix na tinatawag lalagyan ng mga banim na ostya na pantunaw kapatid. So, yun po yung ginagawa. Tapos, with driver din, yung, yung chalice na yun, ay yung, yung na ano mga, yung uh, so consecrated na chalice na, na alak, no? ganun din po, uh, pupunasan lang yun. Wala namang ano yung kapatid. Aksidente po yun, walang problema yun. Okay, ay, mo, ang, kulit, sabi mo kanina, Bert, ang sabi mo kanina is, kinoconsume yung lahat. Di ba? Pero pag ang nagsisimba, di ba sa pag nagsisimba tayo, na, dapat dalawang beses lang tayo. Dalawang beses diba? lang. Yes, but the, there is an exemption po to that. Halimbawa kung nasa ano, uh, ang sitwasyon dyan, halimbawa walang tabernacle, no? walang mapaglagyan. So pwede po yun with the permissions of the priest or the bishop pwede niyang pakain po sa mga tao, ano yung mga sobra o sa mga lay minister. <laughs> so, hindi po, yung, doon nagkakaproblema, may nagtanong na dati, di ba dalawa lang, may nakita daw siya, pinakain niya sa mga lay minister yating sobra. Yes, allowed po yun. Allowed po yun, especially kung walang tabernacle, baka masalaula lang sa mga, sa kung saan-saan mapunta yun, no? Baka hindi didiretso sa simbahan, kasi in ina-allowed lang yon sa mga, sa, hindi, mga nagdimisang hindi sa simbahan kasi walang tabernakulo pong paglalagyan doon. So ang ginagawa ng mga father o ni Bishop baka nino noon siya nag-aano sa amin. Ipamimigay. Madalas po yun kasi once a month siya mag-ano doon. Okay, minsan kasi sa charismatic hindi na hindi hindi na ano, hindi na estimate masyado. Minsan nasosobra talaga. Kami, kino-consume namin ng dami. Allowed po 'yun kasi wala tayo sa simbahan at walang tabernacle, kapatid. Okay. Salamat, Bradwin Winder. Ay, Brad Angel. Brad, Brad salamat po. Salamat sa ating lahat. Salamat, salamat po sa Diyos. Okay, so dito naman tayo, no? Sa, uh, ibalikan mo natin si Sister LV. Baka nandiyan na. Sister LV, pa mute Ayan, naka. Yes, good evening, Sister. Meron lang po akong, ano, i-clarify. Pwede ma-view ang camera, po. Sister. Kung okay lang. Okay madilim bro. Ah, sige, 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 wag na lang. Sige, sige. Mm. Bali, na natanong ko na to noon, tapos nasagot naman to, pero meron pa rin, ano eh, may, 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 may nag-contradict pa rin na, <laughs> kaya medyo hihingi akong clarification. Sige. Yung pong, di ba, meron pa rin sitwasyon na, yung, yung mga intention natin, sinusulat sa papel. Tapos, meron kasi... Anong, kasi anong intention, sister? Sa, anong, konti? sa, sa ang intention mo na, sister? Sa kumpisal? No, or? Prayer, prayer intention. Hindi. Yung, meron, ka, meron kaming prayer intention talaga. Halimano, ah, prayer, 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 intentions. E? Kasi okay. ano yun, yung minsan doon. Okay, kay patuloy, ano sister. Ano e, sa uh, uh sa, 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 sa mga madre yun na ano, pumunta kami. Uh -uh. Pinasulat yung intentions sa papel. Tapos, meron sila doong pinasunog doon sa harap ng altar. Meron doong sunugan. Sabi niya, sige, isunog niyo yung prayer intention niyo doon para, ano, yung pag nasunog daw, sabi ko, anong intention, ang anong purpose daw, sabi niya, ganun daw talaga dahil pag nasunog daw yon yung usok, di ba, pupunta sa taas, di, mari, uh, kumbaga, ma mapunta rin sa langit o mapunta sa heaven yung ating prayer ganun ah mm. uh, yung po ba ay, yung po ba ay ano hindi hindi ang tawag dito sa first stages belief or na uh, ano siya kung valid siya na gawain sa as a Catholic. Ayan, magandang tanong yan sister para ma, ma, matuto tayong lahat. Bruendel? Bro Wen anjing apa Bro Wendel? Oke okay, bakal wala si Bro Wendel sa kanyang kinaupuan. Ah, Tata? Bro? Yes, na nandiyan pa mas Brother Wendel. Uh, brother John Ray, ang audio uh, Maganda naman, Bro. Uh, klaro naman. Bro, bro. ang tanong niya, oh, ang tanong niya, Bro okay. tak Um yun bang di ba may mga prayer for intentions tapos sinusunog yun then yung uh, dong usok yung dong usok ay para daw umabot sa langit yung panalangin so yun daw ba ay superstitious belief or aral ba na simbahan yung brota and, uh, 100% yan, yeah, superstitious <laughs> Sister ba yun uh, Sister LV. Sister Elvito. Sino ba ang nagturo diyan? O saan, nagsabi na kailangan yung sunugin yung dahil kung kung uh, maalala natin, ang daming nakapunta man tayo sa Simala at yung grupo ng team ng mga Three Warriors ng Simala, team nila nakapunta din dito sa amin sa Cathedral ng Uzami, sa Catholic Conception Cathedral. Ang explanation nila, yung mga pre-intention, uh, palaging ano yun, uh, bubuhatin o ano bang ano sa Tagalog lulukduhin brother John Ray pa rin? yung um, paulo? papasanin papasanin pero sa ulo ilagay yung mga ano nila mong mangs nila mga madre nila at saka yun ang dahilan ng daming mga um, himala may mga wheelchair pang eh, senior surrender dahil nakalakad na ang naturang nagpa-intention ng prayer yung nakapasa ng mga iba't ibang klaseng examination So, hindi naman nila sinunog. Ang pinag-importante ang prayer. Kung ganon, sabi na kaling sunugin dahil ang aso, mga aso, usok, magapun, mapunta sa langit. <laughs> hey, isa na yung superstitious belief sister. Ha? Uh, importante ang prayer. Hindi na kailangan kahit pa sunugin yon makapunta sa langit. So, kung walang prayer, so superstitious na yun, sister. Mm, at um, sabi ng sabi ni Mateo Cisterno sa kanyang aklat, no, wika ng Panginoong Iso Kristo, Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. sa ka sa iyong ama na hindi mo nakikita at ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo sa ilihim, ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. So, kahit lang pala nasa kwarto tayo, Sister, no, eh, Narinig din pala ng ama yung ating mga panalangin si Esther. No need ng pausukan para umabot sa langit. <laughs> uh, kasi ano bro, ang explanation doon, doon sa superior na sa kumbento, sabi eh, nasa gawain naman daw yon sa Old Testament noon na dinadaan sa sunog yung mga alay o yung dasal, gano'n. Yun. Mm, yun yes, kasi yun ang... Yun ang yun kasi ang literal na pambayad sa sa kasalanan dati sister nung hindi pa bumabang ang Panginoong Kristo ang naging kabayaran para mapatawad ang kanilang mga kasalanan ay magkatay sila ng ano ng ng uh, karnero or uh, tupa no so literal yun, kasi pambayad sa kasalanan eh, yung prayer intention, hindi, naman pambayad sa kasalanan nyo, eh, intention prayer nga eh. ba diba? Ang sabi naman kung paano ka manalangin, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto sa kamanalangin ka sa iyong ama na hindi mo nakikita. Hindi na sinabi dito sister na ilagay mo papel, sunogin mo para yung usok umabot sa langit, marinig ka ng ama. Wala naman ng ganon. No? At um, may ano, may, may aral lang simbahan about yung symbols no yung yung usok ng kandila yon nagsisimbolize yung usok ng kandila sa ating mga panalangin biblically yung yung insenso no ng mga santo sa langit ay yung usok noon uh, umaano din sa sa Panginoon pero hindi aral lang simbahan sister na kapag mag-prayer intention ka, kailangan sunugin mo yung papel para umabot yung usok sa langit. Walang aral lang simbahan ng ganon. May mga simbolismo na yung usok ng kandila, yun ay nagsisimbolo yun ng ating panalangin ay pupunta sa, sa langit. Pero aral na na dapat sunugin yung mga intention paper, yung mga intention natin na isinulat sa papel, kailangan sunugin. Hindi na aral lang simbahan yun at uh, sa prestigious belief na yun, sister. no, <clears throat> kasi ano, so, okay lang kasi, okay lang, dahil hindi ko maiwasan, dahil yung monthly kasi yon ginagawa namin yon meron kaming pagtitipong mga friends sa kanilang founder sa, sa convent, sa so, every time mag-adoration kami, yun, yun nga ang ginagawa. So, okay lang na hindi ko gagawin. Hindi naman ako nagkakasala na parang nai-insulto ko sila. Dahil mga madre yun eh. Much, much better niyan. Um, kausapin mo sila. Kasi hindi, hindi mo rin pwede na pahintulutan na alam mo na. Dapat <laughs> mag, mag ano kayo, mag um, tawag dito. Mag-usap-usap kayo mga sisters and then kung maaari, magpaano kayo sa mga spiritual director nyo or yung mga, mga pari ninyo dyan na nakakaalam sa spiritual warfare. No, kasi ma mahirap naman na kayo-kayo lang, hindi na kayo mag magpapatulong sa simbahan. So parang ano na, parang na gumagawa na kayo ng sarili ninyong aral. So ikaw, sister, dahil alam mo na, wag mo silang hayaan. Kausapin mo kung ayaw nilang makinig sa iyo, hindi uh, hindi wala kana wala na silang rason na na ano na Uh, anuhan ka na tawag dito yun bang ya, pagyamutan ka kasi alam na nila na hindi ka naniniwala sa ganun hindi ka nila mapipilit hindi bro mm -hmm. yun dre dadagdag uh, din yes, bro, din na, siguro po bago nyo gawin yun mag-usap po sa, uh, with respect naman no? with love and respect uh, labawa, si yung madre sister uh, yung pong pagsunog na yan saan po natin mababasa no? So meron po ba talagang turo ang simbahan? With respect lang, no? Pag uh, tingnan mo rin, baka naman may mga maibibigay sila sa iyo na mga kung ano ng mga aral diyan o mga pamphlet o kung ano man. Pero mas maganda at least may batayan, may may makita kang batayan, no? Mahirap talaga na alam niyo <laughs> guilty, guilty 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 rin ako diyan sa charismatic namin, ang dami Pero klaruhin lang natin bro Angel no na mm. Batayan na ano ba yung talagang si o, aral lang simbahan si Sterky, aral na simbahan talaga. Na yung Oo. intention intention prayer na inilagay sa papel kinakaya no, sunugin. Mm. O hindi yung ano hindi yung na baka ba ba magbabasa kasi sila bro Angel sa Bible di ba sa Bible sa sa Apocalypse 13:4 na yung panalangin ng mga yung usok ng panalangin ng mga santo ay umakyat sa langit. O, eh. Wag yun interpretation mm -hmm. nila yun iba yun. <laughs> mm, mm, mm. So hindi 'yun ginag sa langit 'yun, hindi dito. <laughs> so uh, saka pan panalangin ng mga santo 'yun ng, ng mga, mga nasa langit. Doon, sa langit 'yun, hindi dito, no? Hindi para sa atin 'yun. Ngayon, uh guilty sabi ko nga alam niyo sa charismatic naming iniwan ko, ganun nang ginagawa namin. <laughs> so hindi uh, 'yun ang ano nang pinaka ano, alam niyo, ito ang usok na 'yan sa panalangin, ang dami niyan, lahat ng panalangin ng mga tao. Uh, pa-usukan, Ganyan na ganyan. So siguro na-adapt niya yun sa charismatic din. Which is, uh, ngayon, nare-realize na natin, no? Uh, kung walang turo ang simbahan, sabi ni Pope Francis, si Pope Francis, gusto, -gusto niya po yung charismatic. He's a charismatic Pope, kahit nung kardinal pa siya. Pero lagi niya sinasabi, kainangan pa rin, focus tayo sa turo na simbahan. So kahit madre yan, alam naman po natin, kahit nga mga pari, no? mga pari nagpapaalbularyo nga eh. O, di ba? So, um, ganito na lang po, mas, mas safe tayo. Uh, tanungin mo ng ano, pag wala siya na ibigay ng eh, talagang, ano, no? Na, na talagang uh, pinakaral pinakaaral ng simbahan, like in the catechism, code of canon law, general instructions of the Roman missiles, marami yan na pwedeng ibigay sa iyo. Uh, well, tas pag wala siya maibigay, uh, saka ka na lang mag-isip uh, saka ka na mag-decide kung susundin mo pa o hindi at least na i-try mo no kung saan yung ano nila kasi sabihin mo rin sabi ng mga exorcist priest uh, sina brother tata naman na, na uh, natuto sa mga exorcist priest yun sabi uh, sabihin mo na baka superstitious belief na yan sister no so in a nice way naman po para baka sa akaling ma, ma maibigay nilang kanilang opinion kung saan man at kung hindi ka agree Uh, Mag-decision ka na lang po nun, kapatid. Duda ko, dito nila nakuha yan sa araw sa, sa, Biblia na ito, no? Sa, at teka, natin, ha? idito e dito nila yan na, nakuha. Dumating ang isa pang mm -hmm. anghel na may dalang gintong sunugan ng insenso at tumayo naman sa harap ng dambana. Binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog sa ng ginto na nasa harap ng trono kalakip ng dalangin ng mga hinirang hmm. ng Diyos mula sa kamay yun. ng anghel ay unti-unting tumaas sa harapan ng Diyos ang Nausok usok ng insenso, insenso kalakip hmm. ng dalangin ng mga hinirang ng Diyos baka yan ang, ang, ang interpretasyon nila bro angel na uh, yung isisulat sa papel suno din <laughs> <laughs> Hindi, insensu po yan. Kaya yan naman totoo. Yung ginagawa natin sa simbahan, naalala nyo, may inaano yung special solemn mass natin. Di ba, inaano yung ng insenso ni Father ng mga ano, uh, uh, nakaasal nakaalala yung sakristan. Yun po yun, usok ng insenso. Hindi yung usok ng mga panalangin at sinulat sa papel. <laughs> so, yun po kapatid, no? Baka yan ang bigay nila. sabihin mo, hindi eh, yung Pero, Rangel, um, mayroon akong <laughs> alam sa bagay niyan, sister. No? Mayroon talagang gumagawa niyan, sister. Alam mo bakit? Ang ang intention, hindi para yung, yung mga intention mo umabot sa langit yung panalangin mo. Hindi ganun ang intention. Ginagawa talaga ng iba yan para yung yung mga sinulat mo hindi mabasa ni naman. Hmm. Yung ganyan intensyon doon sa kumpisal 'yan o oh, tsaka kung ano man. Oyan, oh, ma may gimagawa kumpisal. talaga 'yan na sinusunog 'yun para hindi mabasa kung ano yung mga sinulat mo, yung mga hiniling mo. Sa Dios. Isa pang dagdag natin pala no, last ano, ang sapat na yung panalangin eh. Alam mo po ba kahit kahit yung kandila? Ang kandila oh. itong simbolo nagsisimbolo yeah. na yun ng ating panalangin ay Nagsisim ah. Yes. <laughs> 'Yun ang sinabi it's ko kanina sister, kandila, mag mm. mag-tirik ka and then 'yung manalangin ka, 'yan turo na simbahan 'yan. Nakasa 'yung 'yung mismo usok doon na 'yun ang prayer natin going to heaven. 'Yun ang Yon turo ng simbahan. At pera pa 'yung sa simbolo as a light of Jesus as the light of the light. world. Mm. Ang pangalawa po niya is 'yung nagsisimbolo ng ating panalangin, 'yung kandila. Pero yung specific na isusulat, katulad ng inalaman ko yan, uh, na kung hanggang ngayon ginagawa, ginagawa pa ng mga charismatic yan. No? So, ang dami, ang dami pang ginagawa ng mga charismatic na wala na turo sa Biblia. Sabi nga ni Pope Francis, kayong mga charismatic ha, focus kayo sa church teachings. So, yun po kapatid, hingan mo na lang sila ng mga church teachings para mas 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 makomportable ma tayo. Bro Angel, uh, actually na nasabi ko na talaga ito sa so superior na iyon. Tapos binigyan niya ako ng sulat. Tapos yung sulat na iyon, ipinakita ko kay Sis Jilda. Um, sister LV. Kay Father Darwin. Yung sister LV. Apa. Um, uh, kung mararapatin yun, no, um, uh, sister, ano po kayo, sister? Tawag dito yung nan? Sister? Madre, samo. Oh, madre. Uh -huh. Opo, yung superiora mismo kasi siya, meron kasi silang... Hindi, ikaw, ikaw, Sister Madri po kayo? Ay, hindi po. Ah. Kasi ako sa ano, m po, Ministre. Ah, akala ko, akala ko Madri pa kaya. Sige, sige, pa, patuloy. Hindi, yeah. <laughs> natanong ko lang po talaga. Uh, pasensya na ha, naging ulit. Kasi... kasi na ito naman talaga ang purpose ng programa na ito, Sister, itanungan at sagutan. O, para for clarification kasi nabanggit namin yun nga, yun, eh, hindi ko maiwasan laging ginagawa. So, napakita ko kay Sis Gilda yung, yung sagot ng madre, tapos pinakita niya kay Father daw. Sabi daw ni Father Darwin, hindi siya familiar, kaya, kaya itanong na lang kay Bro Wendell o sa inyo. So, yun nga. Dahil nga, ang, ang sabi nga naman na bakit daw po, uh, mayroon namang nagsabi na yung yung sa Pink Sisters sa Tagaytay na tumatanggap din sila ng mga prayers with donation, yung tulong nila sa mga mungha, yung cluster, tapos mga papel, pinagdadasal nila yung mga intention. Tapos, sinunog nila sa dami na di tinatapon para safe yung mga intention. Mm, yun, yun ang, ang ibig ko sabihin, sister. May ganun talaga na, ano, na, na intention. Na ang sinusunog yun, hindi para yung mga isinulat umabot sa langit. Hindi ganun. Kasi, kahit pa hindi mo isulat yung panalangin mo, sister, kung karapat tayong pakinggan ng Diyos, papakinggan tayo kahit hindi mo isusulat yung intention mo. Um, ang isa lagi, ang isa nga dyan, sana sa alam ko, sinusunog yun para yung sinulat mo hindi mabasa ng iba. Para bang privacy ba? Yun ang alam ko na ano. Pero yung para yung osok, umabot yung panalangin sa langit, hindi, wala yun, hindi yung aral ng simbahan, sister. Okay, okay. Brother Jendray? Yes, bro, tata. Uh, Paalam mo na ako ha. Dahil yes, bro, tata. Kasi uh, tatapusin na lang natin ito, bro, tata. At last na okay. si Sister LV. Kasi lagpas na rin tayo eh. Okay na ba yung Sister LV? Opo, opo, opo. Okay na po. Salamat po. Ayan, maraming salamat, so, Sister Then, uh, LV. Kunting, ano lang, Brother Jendry, speaking, blessed incense yung... Sa demology, yung fire demons, magamit tayo ng blessed incense pagpataboy ng mga uh, Spirito. Bad spirit na sa hangin, nasin papawid, yun ang term hmm. natin. At saka yung, kahit yung mag-deliverance kami ng isang bahay, isang istruktura, hmm. o kami kami ng blessed incense para pagpataboy ng mga bad spirit, pero yung incense yung nagbabasa natin sa pahayag singkot, so napuno ang incense sa mga dasal ng mga banal, uh, so, iba na yun. so yun ha, dalawang ano, yung incense yung na blessed, yung ordinary hindi na blessed. walang epekto yon so yon lang siguro ang ano ko so gamitin natin pagpataboy isang vectors dito sa amin pag mag uh, kami ng blessed incense pag bigla lang makolaps hindi makahinga akala namin may sakit sa puso pero yon pala atake na ah, dahil ay may third eye po siya, yeah, may psychic ability. So, mag-react. Di sa makahinga sa usok ng blessed incense. So, dalawang purpose yung incense natin, yung blessed incense. Kung nga nga hindi na-bless, ah, walang epekto yung brother and sister. Maraming salamat, brother Jondre. At magsundo po ako sa aking anak na kajuti sa hospital. Okay, so um, okay na no, so. Yan maraming salamat sa dagdag ta at abortata no at uh, pasensya na no kay Oh, uh, yes bro, bro Aljan. Jundry. Yes bro Aljan. Bro Junry, nakikiusap sa atin yung isang yung isang kasama natin sa Pesma, nagrace daw siya. Pwede daw siya magtanong kahit saglit lang ah, daw okay, po. okay okay sige. Ah, Brota, um sige, magbabay ka na lang muna, Brota, kasi may nakiusap isa lang daw, Brota. Baka malit ka pa, Bro. Magbabay ka muna sa mga kapuntos, Brota. Okay, so maraming salamat sa pagkakataon, Bro Junry, Bro Angel, Bro daljan, Bro Rindle at Steel Hilda, sa lahat ng mga kasama natin sa punto-punto. At uh, sa ka... sa ating live, hindi natin na-acknowledge. So, maraming salamat. At saka, una muna ako mag-extra dahil magsundo po sa aking anak. Nakajuti ngayon sa isang hospital ng Misamis University na Hospital, MNC. At uh, nag-misses na siya na magpasundo na. So, maraming salamat sa lahat. God bless us all. Tata Rosal po, pagsisualat at katotohanan. Back to you, Brother John Rager. Good night po sa lahat. Maraming salamat, Brota. God bless. At ingat sa bihay, Brota, no, sumayon na waang Uh, banal na espiritu. Okay, so uh, bigyan natin ng um sige ganito na lang. Um uh, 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 i ko muna to. Siya. No kasi uh, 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 ano naman no unfair naman sa dalawang na, natira dito. So lahat na lang silang tatlo bibigyan natin ng ng chance kasi wala naman na si Bro Tata, no? Sige, unahin ko na lang si Bro Michael, no, kasi siya ang nauna. Total si kapatid na Yolanda David ay uh, papasadahan din natin at saka si Meng. No kasi unfair din naman sa kanila. So um, Brother Michael, pa-open yung camera bro Michael at pa-unmute. Bro Michael. Na uh, magandang gabi po. Yes, yes bro isang tanong lang bro ah, para maano lang ma, mabigyan lang kayo ng chance kasi tapos na sana, kaso mayroong humirit, uh, unfair naman na siya lang, tapos kayo nagtaas din. So, ano yung uh, isang tanong bro? Isang tanong ko lang, um, pero sana, um, para actually sa iyo yung tanong ko. Um, para sa akin? But, oh, sige, sige. Ano yung tanong bro? Ito po, itong call sa um, immaculate conception ni Mama Mary. Mm -hmm. uh kasi itong tanong may kausap ako. Ito ito, ito yung tanong talaga niya ito. Um si Mama Mary daw ay um hindi immaculately conceived dahil meron siyang original sin. Ano ba ang tamang aral ng Katoliko? May original sin ba si Mama Mary o wala? Immaculate nga ay ano bang ibig sabihin ng immaculate? No, so ay, nga. Ang ibig sabihin ng immaculate, immaculate can without original sin. Okay? So 'yun 'yun ang ang ibig sabihin ng immaculate. Uh, pinaglihi na walang walang kasalanan. So ano ba ang turo ng ng simbahan, no? 'Yun talaga wala siyang wala siyang ano, wala siyang bahid ng kasalanan. Bakit? Biblical 'yan. Biblical 'yan. Okay, no? So Bigay ko yung ano yung uh, yung ano lang yung common lang gamitin natin ang King James Bible na ay uh, yung King James na Bible no sa mga Protestante. <clears throat> Una itong sino ba ang ating Panginoong Kristo? Ayon kay San Pablo no. So, si San Pablo uh, dinawag niya si Panginoon uh, si Panginoong So Cristo na sa uno uno kuno si na um 24 ba yun? Uh, wait lang ha. 24, no? Sa so, 1 Corinthians 1, 24 kapatid, ito ating mababasa. But unto them which are called, both Jews and Greeks, Christ, the power of God, and the wisdom of God. Sino ang Christ, kapatid? Si Jesus. O, oh, sino siya? Ano siya? Siya ang? The power of God and the wisdom of God. Siya ang power of God and the wisdom of God. Ano niya? Wisdom of God. Okay? Uh, wisdom of God. Siya ang wisdom of God. So sa, mababasa natin dito sa wisdom of Solomon, um, 1.4, ito ang, ito ang nakasulat. For into a malicious soul, no, yung uh, katawan o kaluluwa na may bahid ng kasalanan, hmm. wisdom, sino yung wisdom? Si Jesu-Kristo Shall not enter nor dwell in the body that is subject unto sin. Kaninong body siya pumasok kapatid? Kay Mama Mary. Oh, so ngayon, according sa hula ni Solomon oh, ni o oh, ni Solomon, ang wisdom o ang ating Panginoong So Cristo hindi pumapasok or nananahan o tumitira sa katawan na alipin ng kasalanan. E kung may kasalanan si Madre Mary, ba't siya, ba't tinirhan ng ating Panginoong Iso Kristo, kapatid? Ah, oh, tama. Oh. Hindi biblical po hindi. Ah. Opo, biblical po. Oh, biblical siya. No, kaya nga ang ating simbahan, dahil sa knowledge ng simbahan, tanda natin, first, uh, ano, I mean, Ephesians 3.10, no? ang walang hanggang karunungan ng Diyos ay nasa simbahan nasa simbahan mm -hmm. kaya nang binasa ng simbahan ng kasulatan nakita ng simbahan na uy ang inang Bering maria talaga is immaculate according to the to the bible mm -hmm. di ba kaya, kaya ang simbahan nagdeklara no mm -hmm. nagdeklara siya na walang kukontra kasi sa panahong nakalipas may kumontra. Pananiwala na yan ng mga early church fathers pero may kumukontra isa na diyan si 'yung Doctor of the Church natin na si Saint Thomas Aquinas. Si Saint Thomas Aquinas kinuntrana niya 'yan, kinuntrana niya 'yan pero natalo siya ni Blessed John. No, mm -hmm. ni Blessed John, um, ano pangalan noon, apelyido uh, noon? Kalimutan ko. Natalo siya sa sa theological um, debate nila, natalo siya, biblical na ano. Kasi si Saint Thomas Aquinas kasi sa subang talino niya, more on ano siya, more on alam mo 'yung philosophy ba? Master of Philosophy kasi siya eh. Hindi na siya nag hindi na siya tumitingin sa sa scripture eh si Saint John, oh Blessed John. Hindi pa kasi naging santo eh blessed pa lang. Si Blessed John eh nagtiology siya, scriptural tapos teol uh, uh, ano din gumamit gumagamit din siya ng philosophy. So napakatibay ng ng argumento ni ni ano ni ni Blessed John. Kaya nung natapos ang ang debatehan, nagdeklara ang simbahan na Mary is Immaculate Mother. So therefore si Saint Aquinas naman na napaka dahil nagsalita ng simbahan, pinalitan niya ang kanyang view. So do na siya sa Immaculate Meron bang iba pang talata na nakakapagpatunay sa Immaculate Conception? Yes, isa pa. O sige, uh, Tagalog. Gamitan kita ng Tagalog. Okay, uh, okay, uh, Ezekiel muna, no? Ito ang, ito, uh, gamitan, gagamitan natin sila kapatid ng, ano, ng, uh, ano tawag dito, yung biblical principle, no? May tinatawag na biblical, biblical principle. So, napaka-importante ang bagay na yan na malaman natin yan pagdating sa mga talataan sa Bible para hindi sila makahindi. At saka madaling maunawaan. Okay? So, in Ezekiel 12, kapatid, Ezekiel 12.28, ito ang ating mababasa. Tatanungin kita dito, ha? Ah, Kaya't sabihin mo sa kanila, sabi ng Diyos, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, wala nang magluluwat pa sa aking mga salita, kundi ang salita na aking sasalitain ay matutupad, sabi ng Panginoon. Maniniwala ka ba dito na ang salita ng Panginoon na kanyang isasalita ay matutupad? Maniniwala ka o hindi? Opo, po. Oh, siyempre, Diyos na yan ang nagsabi, no? So, dito sa mga awit na mga awit, yes. ito ang isa sa sinabi ng Diyos. Ikaw ay totoong maganda, sinta ko, at walang kapintasan sa'yo. Sino yung babae na yan na sinisinta ng Diyos na walang kapintasan, iyang sabi sa Bible, lahat ay makasalanan. Sino yan? Um, most likely sa mama mamere na yan. Siyempre. Siyempre si Mother Mary Kasi nga, according dun sa binasa natin kaganina, uh, wisdom, iso, wisdom of Solomon, one for, ang wisdom o ang titang ng Sokristo ay hindi nananahan sa katawan na bahid, na, uh, naalipin ng kasalanan, subject to sin. Di ba? so So, napakalinaw ng ating inang Bering Maria ay um, uh, imakilit Isa pa, sa New Testament kasi baka ayaw nila sa Old Testament sa New Testament o oh, Lucas uh, basahin natin siya sa ano sa sa English no Luke Luke 1 Luke 1:28 <clears throat> Um, Luke 1.28 Pero gamitin natin ang version natin No, kasi <laughs> Gamitin natin Douay Rhymes Bible Ano bang sinabi dito? Mm. Sa Douay Rhymes Bible Ito ang nakasulat And the angel being come and said unto her, Hail! So, ito si Mother Mary ang sinabihan dito. Kaya nga, nagsasabi tayo ng Hail Mary, no? So, Hail Mary, full of grace. The Lord is with thee, blessed art thou among women. Ano bang pagkakaunawa mo sa full of grace, bro? Puno ng grasya. Pag sabihin mong sabihin mong puno ng grasya, walang kasalanan yun kasi puno nga eh. Di ba? Opo. So, logically speaking or analogically, kukuha ka ng baso, ilagay itapat mo yung baso sa sa faucet. Tapos hayaan mo lang na mag mag-overflow mag-overflow ang tubig. Lagyan mo ng dumi yan, 'di ba? Lalabas ang dumi? Opo. Bakit? So, hindi makapasok. Hindi makapasok kasi nga full of grace. Puno ng grasya ang at ating ang inang, inang, inang Birhing Maria wala talaga siyang kasalanan. Kasi nga, according sa sinabi ng Angel, siya ay full of grace. Sa Greek is kikaritumene. Mm. Mm. Kikaritumene. O, so, oh, kikaritumene. Ano ano siya? Ang kanyang kwan is past o ang kanyang ah, ano ba tawag dyan? Yung uh, um, ano ba yun? Tawag dyan? Yung Uh, basta, basta, full of grace siya. Yeah. No? <laughs> no, ang ating inang Maria. Full of grace. Pag sinabing full of grace, hindi talaga yan uh, mapapasukan ng, ng dumi, kapatid. At um, of course, because of ano yan, siyempre the power of God, no? Yung preserve, preserve siya ng Diyos. Kaya, kaya hindi talaga siya kailanman. Mula nang siya ay i- i-conceive sa, sa sinapupunan ng kanyang ina, nung pinaglihi siya ng kanyang ina na si Santa Ana, Same. siya ay Same. preserved by God. Kaya nga, may aral tayo, ano eh, uh, preserve, uh, preservative salvation. Ah, preservative preservative, Um, Yes, no? Opo, Sal preservative salvation. Preservative salvation, meaning, um, iniligtas, preserve siya na hindi siya ma malagyan ng dumi. Kasi dalawa kasi ang uri ng pagliligtas. Merong preservative at yung curative. Yung curative yung tayo. No? Inalis okay. yung inalis yung kasalanan natin kaya nalinis tayo. Si inang baling, inang bari Maria mali, uh, inang Maria baliktad. No? Hindi na hinayaan ng Diyos na madumihan siya bago alisin ang, ang dumi. Okay. wala na siyang wala na siya kung sa hinarangan ang ng Diyos yung yung instances na magkaroon siya ng original sin kasi wala namang imposible sa Diyos eh no Luke 1:37 Luke 137 there, there is no impossible with God So yung yung tendency ng ng uh, mortal sin ay hindi na nakapasok kay Inang Bering Maria dahil nga sa kaligtasan na kanyang natamo no, doon pa lang sa sinapupunan. Anong tawag doon? Preservative salvation. Salvation pa rin, but iba sa curative. Yung curative, nagkasala na sa kaniligtas. In Inang Maria, bago pa lang magkasala, niligtas na. Kaya, uh, ano talaga siya? Immaculate talaga siya, bro, Michael. Uh, may hula po ba tungkol dyan kay Mama Mary sa pagiging sa state niyang full of grace? Oh, yung wisdom yung wisdom of Solomon, 'di ba? 1:4 binasa na natin. Uh, At saka so, yung awit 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 ng mga awit 47, walang kapintasan, sabi ng Diyos, ikaw ay tunay na maganda, sinta ko, walang kapintasan uh, sa iyo. Yung walang kapintasan, ano ba 'yun? 'Di ba? Immaculate 'yun. Oh. Uh, so 'yun ang mga hula tungkol kay Mama Mary. Yes, isa yon. pero marami pa 'yan pero siyempre, wala na tayong oras eh. Um, um, pwede bang makatanong ako ulit uh, sana bukas ma? Oh, bukas Ito, lang bro. Pasok ka ulit bukas bro para mabigyan naman natin uh, yung iba kasi wala na talaga tayong oras bro. Ha? Okay po bro. Um, eh, ano ko lang bro uh, kasi gagamitin namin ginagawa kumagawa kasi ng libro eh. Kaya gusto ko magpa-explain talaga ng ng ano talaga ibang details pa kung meron man. Well, bro, basahin mo ang... May sisisi ka, may sisisi ka ba? Andiyan na, naka-state na dyan at binigay ng simbahan dyan yung mga, ano, mga verses. Meron din oh, sa si si uh, Meron din ako. O, oh, basahin mo dyan. May mga okay. verses na binigay ng simbahan. Bakit siya immaculate? At uh, maganda sana kung may, ano, may, di ba may fundamentals of Catholic dogma ka, sabi mo? Opo, opo, opo. O, nandun sa... Fundamentals of Catholic dogma, basahin mo doon, nandun. Okay. Mm, -mm. Sige so, po, i-ano um, ko na lang. Maraming uh, uh, salamat po. Wag mo na kaming pahirapan. Basahin mo na lang. <laughs> kasi ano, bigla ang discussion kasi kanina Kaya uh, Kaya, pala palaging handa. dapat palaging handa. Sige kapatid, maraming salamat. Maraming salamat din po. Okay. Mag magandang gabi. Ha? Magandang gabi, okay. So dito naman tayo kay Sister Yolanda David. Sister Yolanda, pa-unmute sister. Sister Yolanda. Ayun. Hello, po. Hello, sister. Good evening po sa lahat. Yes, sister. <laughs> uh, bali po, ang kasi ako, may din po akong mag, ano, eh, magtanong sa mga... <laughs> Dahil nga, gusto ko rin to defend our faith, no? Mm -hmm. So, ang tanong ko lang po, no, yung bang mga um, mga pampaswerte, di ba? Uh, referring to yung mga Buddha-Buddha, di ba? Mm -hmm. Ang mga Buddhist, Uh, dito po kasi sa Rome, Italy. Ah may shadow po palasak in a sense na uh, dinadala nila sa mga negosyo pati yung mga Pilipino po kasi na ano na eh. Mm -mm. Nahawa na. na. Mhm. -mm. Nahawa na kasi yung mm -mm. Uh, ngayon po, meron po akong nakita, una na po na ako na yon, yung yung pusa na kumakaway. 'Di ba superstitious belief yon? Occult, occult, that is occult practice. Mm -mm. So, ang point ko po dito. May nakita na naman ako Tapos Tinanong ko ulit Sabi ko Yung Yung pusa Ay palaka na naman Yung palaka na may Naka Ano sa buka na Ah uh, Ah uh, Pera mm -mm. So Isa pong theologians ito ah Tingnan mo ha Isa po siyang theologian. Sabi ko Ah uh, Bro Sabi ko Eh Meron ka pa ulit Sabi ko palaka Alam po niyo Ang sagot niya Ah uh. <laughs> Medyo na touch din ako ng konte kasi sabi ko, 'di ba occult din 'yan? Ano, sabi niya aslonga hindi ako naniniwala, wala 'yan. Pero <laughs> meron po akong konting idea. So gusto ko pong i-clear. Mm. <laughs> 'Di ba ang mga 'yan bago nila i-deliver sa market, no? I-market, kumbaga kasi tayo naglalagay tayo ng mga mga scapular, kung ano-ano, mga sacramentals, no? Mm -hmm. To protect to protect no from hmm. this uh, ano ba tawag doon spiritual contamination ang right word yes. ba uh, uh okay so ang alam ko po kasi diyan although kahit sabi niya isa siyang theologian kasi po isa siyang dati siyang uh, seminarian bakit tulog diyan bakit tulog dyan? ang sabi ko po Sab, ang point ko po, kasi di ba yan, bago yung market yan, ang point ko, na-bless po yan eh. So, ibig sabihin, merong spiritual contamination. Kahit hindi siya naniniwala, pwede siyang magkaroon ng ang tinatawag natin, infestation. Tama po ba ang word? Um, hindi. Uh, hindi. Ang infestation, pag, uh, ano na, pag talagang mayroon ng, ano, mayroon ng something evil spirit doon sa item. Doon ang infestation. Eh dun dun sa mga item na yun, ibig sabihin walang walang ano yon dahil sinabi niya hindi siya naniniwala di ba di ba nga na-bless siya kagaya ng mga scapular natin ang point ko dito no Tayo nagsusot tayo ng na mga na-bless na mga uh, tinatawag nating sacramental uh -huh. So ang point ko po dito since sila rin of course bago nila i-deliver yan sa mga market sa mga ginibigyan nila dahil gusto nilang spread ang occult occult practice No, that is satanism na alam natin. Hmm. Na blessed din 'yan. So ano po naman ang consequence niya sa atin, mga believers? Sige, Kahit sige. Bigay mo na bigy, niya, bigy ko siya... muna kay Braangel, Braangel. Tawag doon sincretism ng sister na, no? pero sige lang, ah, oh oh so delikado. Delikado po 'yan, uh, sister no? So eh uh, the baka mo so baka tulog tulog yan brangel yes uh, lack of my people <laughs> sabi nga sabi nga ng hosea 46 no uh, my people were destroyed because of lack of knowledge and uh kahit nga pa mga pari natin diba sabi ko nga kanina nagpapa albularyo yan so wala silang idea tapos may isang pari nga healing priest daw siya noon pero na na, na ano yata na parang mayroon siyang alagang duwende or something, no? Ayaw natin pangalanan. So, uh, wala silang idea, kapatid. So, ang, sinata- ang sinasabi mo, pwede ba makontaminate, no? So, um, oh, yes, lalo na kung nasa kanya yon tapos sa hawakan niya, pwede makontaminate, lalo na naniniwala po siya, no? So, theologian, So, wala po sa teo, teologian yan. Tandaan tulogyan, natin, tologyan, no? yan, Oo, ang turo ng simbahan, malawak, <laughs> malawak yan, no? kait ng mga bishop, may isang bishop na nung uh, uh nanonood din siya sa satin at saka sa mga uh, kina Bro Wendell, ang dami niya natutunan about exorcism, about spiritual warfare. So, uh, yung tanong uh, mo contaminated, yes, napakalinaw naman, eh, binili niya yun. Yung sinasabi mong binless nila o inorasyonan niya ng mga, ano, ng mga may-ari niyan, yes, No, so there is a may posibilidad talagang contaminated na 'yan. Walang pa nagkaiba pagkaambahay ang bahay. nilagyan mo na ng ano no, padugo. Ayun, no? Na-consecrate na 'yan. <laughs> Alam mo na kung kanino na consecrate, no? Dalawa lang kapangyarihan, no? Or kaharian, kaharian ng Diyos at kaharian ng kalaban ng Diyos. Yes po, kapatid, na no? contaminated na po yung object na 'yan, kapatid. Hey, Sister Pisma. Ay, nag-off. <laughs> Sister Yolanda? Opo, meron pa po akong tatanong. Uh, mabilis lang po. Sige, sige po. Ah uh, kasi nga po, naka-expose ako sa mga ganyan. Ano, every time na mapapansin ko po na may mga uh, pangontra, no? pangontra, ano bang right word, mga occultic, mga occultic na items. Mm -hmm. Sinasabihan ko po, tapos uh, ang tanong ko po ito, isa naman madre, no? nagkaroon po siyang sakit, hindi na ma-detect ang sakit niya. So kasi meron ako, dahil nakikinig ako kay Father Darwin, mm. nagkaroon po siyang sakit sa doktor, marami na po siyang iniinom na gamot, hindi na-detect, hindi na-detect. Bigla mm. siyang tumataas ang ano niya, meron daw siyang diabetes, biglang tumataas, nainom na niya lahat ng gamot, hindi pa rin gumagaling. Mm -hmm. Tapos po ang napansin ko yung bang yung mga taba, yung mga sa parang um uh, Soraya sis, po ba uh, ano yan uh, result ng contamination din? Well, um, lahat naman talaga ng mga sakit-sakit sister ay ano yan um uh, hindi yan sa Diyos. no kasi may mga tulad na lang si Hope no yung kay Hope Parang psoriasis din 'yon, no? <laughs> may lumalabas panga na uod. Pero yun ay pagsubok lang, just na ipinahintulot dahil sa kahilingan ng demonyo na subukin si Hope. So binigyan niya si Hope ng mga sakit. No, so in other words, ang nagbibigay ng sakit hindi ang Diyos, kundi ang demonyo. No, na pinahintulutan ng Diyos dahil may aral 'yan. No, ah uh, kapag nga tayo wala sa estado ng gracia, uh, madali talaga tayong maano ng mga sakit-sakit tulad ng mga ganyang sakit, no? Um, well... Ang clear po kung kasi, excuse ako, no? Uh -huh. Ang clear po kasi na, ano, naka-expose siya sa, yung mga friend po niya dahil na, na, na nagbi-business po, eh, yung PBMA. Yan, yeah, PBMA yan ako. Po. Yaw, lalo na, oh, Good. Talagang may, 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 may occult contamination siya, so, ang may papayo ko na lang dyan, sister, no? Para <laughs> hindi na, hindi na lalong tumagal kasi hindi naman tayo mga exorcist no mas maigi talaga para ma-diagnose no kasi yung ginawa yung pag-inom ng gamot hindi talaga makikita ang sakit doon kasi ininom niya eh hindi naman yun <laughs> hindi naman yun makina ang gamot na makita kung ano yung sakit niya inom lang siya ng inom ng gamot no so ang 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 ma magandang gawin diyan sister kasi ayo ayo kung magsabi kung ano yun yung psoriasis niya na yun kasi hindi naman ako exorcist no kasi baka uh, meron din kasi ano eh, natural natural illness na tinatawag no so mas maigi para masigurado kailangan niya lumapit sa exorcist at para ma-diagnose siya lalong-lalo na contaminated pala siya sa mga ganyang bagay so possible yung ano possible yung sakit niya nakuha niya doon sa contamination no Uh, ang sa atin lang na ayo kung humatol <laughs> kasi hindi ako exorcist o, oh, kaya mas maiki. Hindi po kasi na, napansin ko po kasi parang talagang meron siyang uh, merong something sa kanya. Dahil nung binanggit ko ang pangalan ni Father Darwin, sino ba yung parang yan? Sabi niya. Ako rin ay, <laughs> kasi nga po, uh, master siya. She is uh, master graduate in education uh, at siya ay isang madre. Uh, paano? Pa, paano? <laughs> ano, ayan mo na lang yan, sister. Ang importante dyan na sabihan mo siya na magpatingin sa sa exorcist priest kung meron siyang kilala madre naman siya so marami siyang sigurong kilalang kay kilalang pare so mas maigi magtanong siya sa mga kilala niyang pare kung may kakilala ba silang exorcist na pwedeng tumingin sa kanya yun na lang okay sister po, salamat po okay so dito tayo sa huli kasi last na talaga to uh, si sister Meng Meng Mengay Mengay mute ah. Ayun. Okay. Isang tanong, sister? Ah, uh, bro po. Ha, bro. Ay, Magandang kapatid pa. pa. yes, bro. Magandang gabi, bro. Hindi po. Ganyan din, bro. May isang katanong. Tanong yes, ko lang po about, ano po bang katin sa sa asad mo ng simbahan mo sa about uh, Abrahamic Church? Ano ang, alin? Ano ang tanong mo about sa? Abrahamic Church po, ano po bang turo sa atin about ng isang po ng ating simbahan sa about Catholic Church? Abrahamic, Abrahamic Church. Church. po. Abrahamic Church, ano nga, ngayon niya na may may sikta na Abrahamic Church? Ano po yung pong open ng ano, ng nagkaisang diyan po sa, ano, dyan po sa, ano yan, Middle East, ano yan, Dubai? Ah, yung tatlong templo, o po yung tatong templo ng tatong Islam. Templo. Ah. Ano ang view na ang view ng simbahan? Ah, uh, okay. Um well, bro, no. Um in John 17:11, kama 21, ang sabi ng Panginoong Panginoong Kristo, they may be one like you and me are one. No, ipinala, ipinalangin ng ating Panginoong Kristo ang kanyang kawan na maging isa rin, katulad ng Ama at ng Anak na iisa lang din. So, yun ang panalangin ng Panginoong so Isokro sa, sa sangkatauhan. Hindi yun kaluuban lang simbahan lang. No? Ang, siyempre, ang Santo Papa, dahil ang, ano kasi ang simbahan bro eh, all embracing. Kaya nga tawag sa ating Catholic, all embracing. No? As long as, uh, as long as hindi, <coughs> siyempre may mga protokol yan wag lang lumabag doon sa boundary sa protocol na parang iaano nila mga kristyano na parang uh, I ano na nila para bang i kung sabaga i nila. Siyempre hindi papayag ang Santo Papa niyan. No? Ang panawagan lang diyan is pagkakaisa. Since iisang ama ang pinaniniwalaan ng Muslim, ng Judaism at ng Christianity. Iisang root ang pinaniniwalaan niyan, yung tinatawag nating God the Father, although yung mga Muslim hindi sila naniniwala sa God the Father kasi sa kanila Allah, pero isang root ang pinaniniwalaan na Diyos na nagmula sa mga kinilala ng Muslim, Kristiyano at Jewish, yung sina Abraham, may isa pa, uh, kay Abraham, kay Moises, at um, yung uh, mga propeta. No, kasi parehas yan pinaniniwalaan ng tatlong malalaking relihiyon na yan. So yun lang, ang, hanggang doon lang ang purpose. Ang pagkakaisa na iyon ay magkaisa sa for peace and unity. Na hindi dahil sa relihiyon ay magkakaroon na ng hidwaan, magkakaroon na ng pisikalan, magkakaroon na ng hindi magandang ng hindi magandang komunikasyon, hindi ganoon ang uh, gusto ng simbahan. So for sure nagkaisa yan sa sa, sa layunin, kaya nagkaroon ng tinatawag na tatlong malaking templo doon sa sa isang lugar saan babanda yon di ko maano ma, something something ano yata yun something sa uh, Saudi Arabia no so nagkaroon doon ng isang lugar na andun ang malalaking relihiyon para yung sa pagkakaisa panawagan sa pagkakaisa yung kapatid no tandaan natin palagi ang Panginoong Kristo ang unang nanalangin yan basahin na lang natin no in John 17 17:11 kama 21 ito ang panalangin ng ating Panginoong Kristo sa sa Libutan, no? At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo, amang banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. Ibig sabihin yung simbahan, upang sila'y maging isa na gaya naman natin ay iisa sa 21 upang silang lahat ay maging isa Nagaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan na ay sumasampalataya na ako'y sinugo mo. So yun ang yun ang layunin ng simbahan, ang makilala ng lahat ang tunay na Kristo kapatid sa pamamagitan ng pagkakaisa. Pero Meng? Nakamit okay. na yata. Okay. But, lang ko. Okay, last, last na. Doon po sa ginawa sa Brahmic Church na ano, makakapasok po ba tayo sa sinagoga sa saka mosque? I don't know kung ano ang protocol bro no hindi ko pa alam hindi ko pa alam kung ano yung protocol doon basta ang malinaw nagkaroon ng kasunduan na sa lugar na yon yung mal, tatlong malalaking relihiyon ay magkaroon ng tinatawag na uh, templo na hindi magkaka magkaroon ng hidwaan. Hanggang doon lang ang alam ko, hindi ko alam kung allowed or not allowed ba ang bawat membro na mag uh, come and go sa bawat moske or sinagoga or doon sa templo din ng simbahan natin kapatid. Hindi ko alam kung kung ano ang protocol diyan. Okay po. Salamat po sa magandang sagot. Okay, maraming salamat. God bless. Gabi po. Okay. Well, salamat. Tapos din, no? So, umabot ng 40 minutes, no? Uh, kasi uh, may merong kasing, ano, merong nakiusap si Sister Yolanda na isa lang, pero unfair naman dun sa dalawa. Kaya kahit isa-isa lang sana na tanong pero grabe naman yung isang tanong Parang ang haba din, no? Ah, uh, gayon pa man, uh, natapos pa rin tayo at maraming salamat, no? Ah, uh, sa Diyos na nagpahintulot sa atin na mangyari ang lahat ng bagay nito. Kaya naman um, ibigay na natin ang mga babay ng ating mga kasama. Unahin ko na siguro si BruWendel kasi naghintay din ba si BruWendel nandito pa. So, BruWendel? BruWendel, anjan ka pa? Ah, wala na siguro si Bro Wendel. Tulog na to si Bro Wendel, no? So, si Bro Angel na lang. Bro Angel? Yun. <laughs> Salamat Angel. sa Diyos. At natapos din tayo po. At uh, mo di, no? Paalala sa atin. Kung marami kayo natutunan ngayon, i-share po natin ito, no? Ah, uh, pag na-i-share mo to, marami tayong marami tayong uh, maibabalik sa Diyos, no? Uh, isa lang makapagsisi, no? Uh, makapagbalik ob sa Diyos. Laksalak sang anghel, no? Ang mga nagdiriwang sa langit. Kaya please don't forget to share at pabaon po ng ano, no? Ng ng ng, ebanghelyo natin, no? Paalala po, no? katulad ng 38 years na ano, talagang makita mo, no? Hindi sa bumitaw, naghintay pa rin siya and then later on, dumating si Jesus at pinagaling siya no magtiis lang there's a uh, there's hope no there's always hope just trust into to the lord kung ano man hinihiling mo kapatid ibibigay niya sa tamang panahon Amen. Yan lang po. Naway marami tayong natutunan ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, bro. Junrey. and good night, everyone. <laughs> In fairness, bro Angel, pag nagsasalita kang ganda nung, nung yung boses mo yung huli yung uh, yung mga gumaganang <laughs> ang ganda pakinggan eh no? <laughs> maraming salamat bro Wendel ay bro Angel uh, uh bro Wendel andyan ka na bro Wendel babay wala talaga bro Aljan andyan ka pa ba bro yes very yeah. Uh, dahil dahil sa'yo umabot tayo ng 40 minutes <laughs> Okay lang pero John kahit hindi ko rin kasi pwedeng ano yun kasi kasama natin yan sa PESMA. Sumasagot uh -oh. sila kung may katanungan sa Israel. Uh -oh. Ayun, ayun, pasalamat na lang. Una-una, salamat sa Diyos at binigyan naman ito pagkakataong ganito at umihingi pa ko ng dispensa doon sa mga followers natin. Kasi kanina, dami talang destruction ng ating signal. Pero ngayon, nag-okay na siya. At salamat sa Diyos. Sa so, Diyos pong papurit kada kilaan kailan man, di ko na po ito patatagrin pa. And sa hindi pa po nakapag-subscribe sa yung channel, please visit nyo ang channel po natin, Mr. 721 Catholic YouTube channel at ang Facebook page, Mr. 721 Catholic. Again, this is Mr. 721 Catholic po, ang inyong lingkod. At kapanalig, God bless us all. At mamaya pa lang mga kapatid, no? samahan niyo ako mamaya sa pag-grocery, alas 11 po, mamayang, mamaya-maya po. Alas 11 po, sabay-sabay po tayo. God bless us all. Back to you, Brother Jerry. Wow, grabe talaga si Brother Aljan. Napaka, ano niya talaga sa gawain, ano? Uh, ganawa na ng Panginoon, Brother Aljan. So, ako naman magpapasalamat siyempre muna sa Panginoon, no? Uh, at uh, niya tayong pinapatnubayan na lumahok sa mga ganitong gawain. At sa lahat ng mga kapuntos na nakatuto hanggang ngayon, na I know na maraming nagreklamo na sa inyo na lagpas na sa oras, pero pasensya na po, no? At uh, minsan talaga nangyayari ang ganito. Pero sa mga nag-antay pa rin kahit na bagot, maraming salamat. At hindi nyo kami pinabayaan at uh, na natili kayong nakatutok sa programang Punto por Punto at nakinig sa aming mga kasagutan. Kaya maraming salamat at sa lahat ng mga kaabag, maraming salamat din. Pasinsya kung hindi ko mabasa yung mga katanungan nyo. Dahil sabi ko na kapag may tao sa Zoom, priority po ang nasa Zoom. Pero Maraming salamat sa mga nagtanong at uh, sa mga nag-comments no at sa mga nag-like and share maraming salamat din po. So ibigay na po natin ang huling uh, mensahe ni Ate Edna baka may mga pasabi si Father uh, si Father Darwin through Ate Edna at uh, ang huling mensahe Ate Edna at ang huling panalagin para sa gabi ito Ate Ed. Okay um, maraming salamat Bro. Ted na. Yes. Ted na, paano nga ako, Ted na, pa ako ng GC di Father Darwin kasi maraming dumadating sa akin na nangihingi daw si Father Darwin ng tag-50,000, 10,000, 18,000. po niya na, Ted na. Ano, san, ano, ano ulitin mo nga, nangihingi saan? Nangihingi daw, may isang GC si Father Darwin sa prayer daw na nangihingi daw yon ng donation para sa church. Hmm. Um, hindi po yan totoo. Hindi po siya humihingi ng... Um, wala po akong alam na GC at hindi po ganun si Father Darwin na humihingi siya ng, ng ganong halaga. Iyon po, brother, ano, uh, brother Aljan. Oh, Pa-forward nung ano, nung kung merong yung mga nag-message sa'yo, baka pwedeng makahingi ng link doon sa GC na yon Meron ng... na po sa BB Face natin, na. Oh sige sige sige. Salamat bro. Salamat sa feedback dun sa nag uh, nagtanong sa sa iyo. Okay. Um magpapasalamat po tayo sa unang-una sa Diyos at sa inyong tatlong magigiting at masisipag <laughs> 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 um sobrang ano sobrang overtime na tayo pero laban pa rin kayo. Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world seeking the ruin of souls. Amen. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.